Tayo po po'y pumanakpak po na ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At bago po ang lahat, mga minamahal, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At dobling paggalang, pagrespeto, amen, ating pong ipinapaabot sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At ngayon po ay araw po ng linggo, amen. Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ngayong araw din po ang ating pong Holy Supper, amen. At ngayong araw din po, mga minamahal, amen, ang krusada sa dako po ng Palawan, amen. Na tayo po'y lubusang pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sapagkat muli, tayo po'y patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin po siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Atin pong inaalala lagi, mga minamahal, amen, ang dakilang sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Amen. Dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang ating mga karamdaman ay gumaling, ang mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay lumakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya anong ating maigaganti, mga minamahal? Anong ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Na yung ating buhay ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na tayo dati mahirap, isang kahig, isang tuka, ngayon ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang sinasabi na aklat ng awit, sa Kabanatay 95, talatay 1 hanggang 3, talon sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. Sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang Hari sa lahat ng mga Diyos. O magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen. Ito po yung nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Bilang pasasalamat natin sa ating pong pinakamamalaking Jesus sa kabutihan na ginawa sa atin, mga minamahal. Amen. Na sinasabi, tayo po, mga minamahal, ay laging dadalo. Tayo po, mga minamahal, ay dadalo ng 3 beses, Biyerkules, Biyernes at Linggo, na hindi po tayo dapat umabsent, mga minamahal. Amen. Upang mapasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itong bagay na ito, mga minamahal, amen, dito po natin maipapakita yung ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagat wala tayong maibabayad, mga minamahal, amen. Hindi kayang bayaran, hindi kayang tumbasan, amen. Walang maitutumbas sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ipunin man natin, mga minamahal, amen. Ipunin man natin lahat ng buong kayamanan ng sanlibutan, ng mundong ito, mga minamahal, amen. Hindi pa rin kayang tumbasan ang kabutihan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen. Kahit sa araw nito, mga minamahal, wala po tayong ibang gagawin kundi ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo mag-aawitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri ito po, mga minamahal, ay may kapangyarihan. Amen. May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, mga minamahal, amen, doon po hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri, mga minamahal. Hindi tumitigil
Ang ating dakilang Diyos ay nananahan, mga minamahal, sa kalagitnaan ng pagpupuri. Kung tayo magpupuri, mga minamahal, tayo magkakaisa, amen, sa pagpupuri, ang ating dakilang Diyos ay mananahan sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging pinaka-aasam-asam sa tuwi-tuwi na tayo po, mga minamahal, amen, ay nagkakatipon sa dakong ito. Ito po yung talagang ating pinakananais, mga minamahal, na mangyari sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Amen? At sa pagpupuri, sinasabi nga, mga minamahal, ng banal na kasulatan, ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos at may kapangyarihan. Amen? Katulad ng isang puno, mga minamahal. Ang puno kapag nagpuri, mga minamahal, ito po ay sumasayaw. Amen? Ang puno pag sumasayaw dahil sa ihip ng hangin, mga minamahal, amen? Mga tuyong dahon nalalaglag, mga tuyong sanga nalalaglag. Amen? Kaya't kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng buong puso, mga minamahal, amen? Yung ating mga karamdaman, mga problema, ating mga pasanin, amen? Yung mga nagpapahirap sa atin, mga minamahal, matutulad doon sa mga dahon at tuyong sanga na nahuhulog sa puno kapag nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kailangan yung pagpupuri natin, mga minamahal, may tunog. Sabi nga po, magkaingay na may kagalakan. Amen. May kaingay ng may kagalakan, hindi yung tahimik, mga minamahal. Amen. Ang nais na pagpupuri ng ating dakilang Diyos, yung may tunog, yung malakas na ingay. Amen. May pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Ito po yung kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya't bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod. Ating itaas ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata at sama-sama po tayong manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba o malapay noon. Kami po ay nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga nagawang pagsalangsang, sa aming mga kahinaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili, anumang nasambit po ng aming mga labi na isip na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami po ay iyong kahabagan, kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Mula po sa umalambay noon, hallelujah, sa mga congregational singing, sa mga joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mga beloved assist, sa mga magtestify, sa mga beloved testimony leader, sa mga kuko ng magpapatuo, sa mga mag-aasist sa magpapatuo, samahan mo po sila malapay noon, maging sa mga espesyal na papuring awitin, iaalit po ng mga pinagpalang mga awit, umalapay noon, langisan mo po, maging mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Generation Choir, malapit noon, hallelujah. Kabagan mo po ang bawat isa o malapit noon, hallelujah. Na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu o malapit noon, hallelujah. At patuloy mo po kaming pagpalain, umalapin noon. Patuloy mo kaming tulungan, maging matapat. Hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay ng may katapatan. Malapin noon, pagpalain mo po ang bawat isa na yung ibalik ng siksik-liglig, umalapin noon. Billion-trillion times na pagpapala sa matatapat mong mga anak. At pagpalain mo po malapin noon aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, langisan mo po siya malapin maging mga salita na mamumutawi sa kanyang mga bibig. Ikaw po maglagay mga mensahe, lakipan mo po ito ng kapangyarihan at buksan mo po ang pangunawa, kaisipan ng bawat isa sa ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po malapit noon aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord.
the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, President. At sa mga oras na minamahal, tayo muling magpatuloy sa gawain, President. Tayo po muna yung mawit ni Samuel Man, nilawit yung bagting magawit ng masayang awit, President. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalalo ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig na isinig nagmamahali, biyaya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga hanggang kapag ang buong Diyos dakila sa lahat surut. As we gotta pay His spirit greetings, as we gotta pay, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. To care on you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kasimula, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ko ang araw ay nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama, tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko. Galing din sa kaliman ng puro ng hirap at pagdusa, sapagkat
Kaya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda bumangat kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagtatapanan sa piling kay wala hanggang buhay. Ang dugo'y bulang-bulang ng bulan. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga man darating. Ganda si Kristo kapiling. Siyang tandaan, nagkatotohanan sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga man darating. Ganda si Kristo kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng iba, kasaya ng buhay ko, kasila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko. Galing din sa kalimang puno ng hirap pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkatotohanan sa piling himong walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga man darating. Ganda si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Ganda si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Magandang umaga si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko sa kaluluwa. Galing din sa kalimang ng puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tandaan ng katotohanan sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng bulan. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Ganda si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap panay maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Ganda si Kristo
kapiling o sa aking kahinaan. O palaksin mong tulad, puso'y may kapayapaan pag ikaw lagi kaabang. O Jesus, dinadalangin ko sunod sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko hanggang wakas, ako'y iyong binawa. Hiwagang sa hirap, uuwi sa bayan padala. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dulo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw na may tuon. Landas ko ay nasa kadiliman, hiniyan ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging asa, tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo'y aking tatagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y dahil binagkagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y dahil binagkagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y ating natagpuan. Lahat ng hirap, hinapanan, buhay ko'y dahil binagkagunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiibig, okay ng pangkasta ng kanyang dalangin. Ang Diyos ang pinupurin natin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos.
natin ay nagbubuo, dahil naranasan natin na kay Kristo'y mananalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo, sa Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos sumibig. Kung mayroong pangista ng kanyang tatabi, ang isang pinupuri narito masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling hanggang nang pumanaw, upang di na muli pa nahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Kung mayroong pangasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubulong, dahil naranasan natin na kay Kristo'y bandalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos sumibig. Kung mayroong pangasta ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri narito ko'y masaya pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ang lahat, iyong pangarap pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ang lahat, lungkot mo'y papalitan, inanggalan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman. Subok man ang hirap ay magbanta, kay Jesus ilagan ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagan kami kong pangarap, pusong asahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan, lungkot ko'y papalitan, inanggalan. Isipin mong hindi ka manghang, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo pinahugasan, sa Diyos harapan ka panlan. Huwag pinanganan ang bumuli, sensin sa akin
lumuhod. Ipinanganak ng hanggang huli. Iyo'y ang darin ako ng Diyos. May lalangin na lumapit kay Jesus. Nagkukulo sa halimuon ang isip niya. Hanggang dulo nagbuhat na sa Diyos. Hey, Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak ng hanggang muli. Sa aking lumuhod. Ipinanganak ng hanggang muli. Iyo'y tatarin ako ng Diyos. Ang munting ilaw ko pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Ang munting ilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundong napakadilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko pangliliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Ang munting ilaw ko pangliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, pagpagkalindahan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Walang imposible kung magtitiwala ka kay Jesus. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at kung Kanyang hinamahal, hinaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba
hala, tunay na pag-ibig, hinagbo mula sa iyong luz. Di mo pa hala, tunay na pag-ibig, hinagbo mula sa Diyos lamang. Di mo pa hala, tunay na pag-ibig, hinagbo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, hanggang niyang handang ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig, hinagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan matamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. Tanging ikaw lamang ang Diyos na hindi yung tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan, hinasiyo, nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. Tanging ikaw lamang ang Diyos na hindi yung hinanda. Ano ang nadarama, kapayapaan, hinasiyo, nagkamtan buwang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. Tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang higit? Walang na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkapag-ibigay. Iyon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal,
Jesus pumatang tagpuan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibibig mo ang katulad ko, ito ang pagkaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo, napatay ka ay sa sala ko, ito ang pagkaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ito ang pagkaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayang binigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang gaganti ko. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigay pansin ang isang katulad mo. Hinatubo mga kasalanan ko, at ang pinubos na iyong binago. Bilang gantis luthani, Panginoon, maglilingkod
ako sa'yo. Kahirin mong pagtutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Ngunit at dakila ka, binigyan pansin hansang natulad ko. Hinang ko mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. O Kristo, ngunit at dakila ka, binigyan pansin hansang katulad ko. Hinang ko mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Halina't sambahin namin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanpaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y binubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanpaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magsama ang Diyos kailanpaman. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang humaalam, walang humagabay, hirap ang suliranin aking kulay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay, iyong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulang, pinuspos ng pag-asa, hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang hawig kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng lasa ng pag-ibig,
ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, bigyan mong katiyakan itong ating buhay. Hirap at sulirahin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng hawit ng buhay, at ang buhay iyong pinawin. Kaya't ang hawit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. Huwag ka nang pangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay mayak ipamamala sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa mo sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang hanggang ay laganap na sa ating paligid. Mga may dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di karapat matakot kung ito may mangyayari sa halip. Ito ay kandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa mo sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ang buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, pangalan ko dadakilahin. Walang siyong maihahabol, hawit ko iyong hingin. Lagi ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasambalang ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko.
ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo dadakilahin, walang siyong maihahan. Awit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, dapat sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilang, dapat sa'yo'y sumasamba, upang'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawitan ka, may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lumos na magtitiwala, ay kanyang nilalang upang piling siya sa halin. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka, may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na magtitiwala, na ang kanyang nilalang upang purihin siya. Okay, sarap talagang magbuhi sa iyong Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aahin, nagpapurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ang sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay mo. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ang sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. He lifted me up from the miry clay, He planted my feet on the highway, and it's the reason why I see that shine. For Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted me up, happy, so happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. The living is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy in the Lord. Happy, Lord, hallelujah.
ang pinalong Praise God and Christian, believe in the word, believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Be just patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have it to go. So hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Look at hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and adored, and I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and adored, and I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, preacher? You're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? Bless your best where the cattle is. Praising the Lord, where the cattle is. In one accord, something good is going to happen. Something good is here, where the cattle is. And praising the Lord, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, nawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapag. Magsama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa hanggang pinapuglasan, sa buhay na walang magagawa natin. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin
Himuksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay alang-ang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At nung tayo magsama-sama, himuksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus na nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus ibong lumilipat ay nagpupuri, bulak sa parang ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay ng pagpapala, puri siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, kawitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo umawit, hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kway, nadaramang sa isa, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagpula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. I have jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee, I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon.
may kagalakan at kawitan, sa kamanghamang-hamang-hani ang buwan. Sino nga akong babalik dito, pangkay kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan, sa kamanghamang-hamang-hani ang buwan. Siya'y nagkakong babalik dito, upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na sesay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hence the Holy Ghost, the fire is keeping me alive, keeping me alive, keeping. That's the Holy Ghost, the fire keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, oh, begin to stand, begin to stand, it's so holy, oh, begin to stand. Jesus, begin to stand. Hallelujah, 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 hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul, singing and shouting, but Jesus sing me home. People understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, but Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me, who bless His soul. Bless the soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakapasulat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Ito pa sa ng pagpuri ang mga sayang uwitin sa mga lapay si praise God. At abay tutulong sa balangguan mga minamahal. Tabi dadako na sila mga malumahani na uwitin. At abay dadalhin po ang tingang beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved
Elder Beloved Brother Chandra Aquino sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo po muna ay muli manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. At kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, prebeleo na pinagkakalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming nagawang pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Hallelujah, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala, maging mga espesyal na papuring awitin. Langisan mo po malapinoon, hallelujah, na iyo pong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. I just wanna thank you, Lord. Oh, all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank
with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Di nila maunawaan ang ligayang nadarama sa pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Pinalimurat ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ang para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligayang kong nadarama, pagnanais kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaisi ko ang dakilang pag-ibig mo, na bagamat ikaw ay Diyos, pinili mong maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo, nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, pinalimuran ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay
at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimulat at tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Na dapat lang na ikaw, Jesus, ay aking paglingkuran kahit layuan man ako ng buong sanlibutan. Magdanas man ako ng pag-uusigan kahirapan, ang dakilang pag-ibig mo ay di ko matataligdan. Hindi mabilang ang mga latay at bumbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimurat ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y lumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimurat ka, tinuraan ang iyong mukha. Inako mong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili
pagsubok. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kaibuti mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo iniwan, ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inulang ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo.
Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo man ay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipalo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami bang hadlang ang landasin ko.
Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mapagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, at bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mapanuhandog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin
dakina, O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggig ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, hallelujah, laka, dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Marami pong salamat, Malapino. Pili ang tapat, ibinigay mo ang lahat, ulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Marami pong salamat, Malapinos. Thank you so much, Regine. O Diyos, salamat. Napakabuti mo, Malapinos. Hallelujah. Hallelujah. Ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa lahat
laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, hallelujah, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Purihin ka malapino, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Jesus, salamat. Salamat po malapay noon. Hallelujah. Salamat. Nananatili kang tapat, napakabuti mo malapay noon. Hallelujah. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig ko. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig ko. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig ko. Oh, Jesus. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nililig sa Kanya. Kaya huwag mamahala, hindi tayo kailanman bibigohin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos?
kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingit sa Kanya. Huwag mabahala, ibig tayo kailanman bibiguhin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay nilingit sa Kanya. Kaya huwag mabahala, ibig tayo kailanman bibiguhin at di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod sa'yo'y matatamtahan. Halina tayo ay mag-alay. Sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. Hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin. Kaya ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Anong isipin kong lahat ng tunay na kay dakila mo? Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng
Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I just pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I do it pray. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka naman, kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang turo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulat na sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God King. Oh, glory, hallelujah, the God King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord.
I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand. Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand. Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At ako po'y nagpapabot, hallelujah, na dobling pagbatit, paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating inaalala mga turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Waldez Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linus Almeida, hallelujah. Ako rin po'y babati sa beloved children ng ating magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At sa buong angkan ng ating beloved Pastor Waldez Almeida, hallelujah. At ganoon din ako'y babati, hallelujah, sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines here, hallelujah. At ganon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, bagay sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na isang grabe na naman pong pagpapala, minamahal, na tayo muling pang nagkatipon upang muling pasalamatan, purihin sa kadakilaan ng ating Diyos, hallelujah. Sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangunahan po ng ating beloved evangelist Pastor Waldez Almeida, hallelujah. Tunay na ang inyong pagparito, minamahal, ay hindi po disgrasya, bagkos ito'y grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sa buong maghapon na ito, minamahal, wala tayo ibang gagawin kundi papupurihan, pasasalamatan ng ating dakilang Diyos. At sa maging sa susunod na bahagi, minamahal, at ito pa ang pagpapatotoo. Ito pa rin ay uri ng pagpupuri at pagpapasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, ito ay isang mga grabing pagpapala, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na
ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga minamahal na baguhan, maging mga minamahal na bisita. Hallelujah. Talagang ating munang sabong maghapon na ito, wala tayong ibang gagawin kundi papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Ating munang isang tabi minamahal, kung ano man mayroong problema tayo sa bahay, isang tabi muna natin, huwag muna natin isipin minamahal. I-concentrate natin kung paano natin mapapurihan, mapapasalamatan ng dakilang Diyos. Isang tiyak na bagay, anumang problema, anumang karamdaman, meron ka minamahal. Pag inuna mo ang Diyos, pagkatapos ng banal na gawain, pinagpala ka ng lubos ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tunay sabi ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal, talagang unahin lamang natin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At lahat ng bagay ay talagang idaragdag na lamang sa iyo. Anumang karamdaman meron ka, anumang problema meron ka, problemang pinansyal man yan, kagalingan ng iyong mga karamdaman, anumang problema, kapitbahay mo man yan. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, pag inuna mong dakilang Diyos, lutas na ang lahat ng problema mo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Maging ating mga pagpalakpak mahal, talagang huwag natin titipirin yan. Lagi nating sinasabi mahal, maging ating paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord. Tandaan natin lahat ng mga bagay na nating ginagawa, nakarecord yan sa pinakamamahal na Panginoon. Hindi yan masasayang minamahal. Talagang may katumbas na pagpapala minamahal, kaya huwag natin titipirin yung ating pagpapalakpak, paghiyaw ng hallelujah, praise the Lord, na nanggagaling sa puso. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo na kung saan minamahal ito po ay nakatala po sa banal na kasulatan na nais ng dakilang Diyos na talagang nais natin talaga na ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga po ng aklat ng Mateo, hallelujah, Kapitulo 24, ang talata po ay 14. Pangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagay darating ang wakas. Na kung sa amin mahal, talagang kailangan talaga natin ipatotoo, sabihin ng kabutihan ng Diyos. Hallelujah, upang ang lahat ng mga tao ay maliwanagan din sila, upang malaman nila minamahal na mayroong Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. Dahil talaga ang tao minamahal, nalimutan na nila na talagang mayroong Diyos na nagpapagaling ng mga karamdaman. Hallelujah. At nagpapala, nag-aayos ng buhay, hallelujah. Kaya minamahal natin talagang ihayag. At sabi nga rin po ng Hebreo 13:11, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid bagay ng mga bunga ng mga labi, sa na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Na kung saan talagang wag talaga natin ikahiya, minamahal ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Kaya ang inyong matutunghayan, minamahal, na mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng buhay ng patotoo, yan po minamahal ay hindi yan na drama-drama. Yan po ay hindi scripted minamahal. Hallelujah. Yan ay tunay na karanasan ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Simula nung sila maglingkod sa dakilang Diyos. Dahil talagang tunay minamahal, nung tayo wala pa sa paglilingkod, grabe minamahal ang mga karamdaman. Hindi na malaman kung saan susuot sa grabing problema, nagkanda baon sa utang, nandun minamahal sa grabing mga karamdaman, kirot at sakit na hindi malaman kung anong gagawin, maibisan lamang ang mga karamdaman na yan, minamahal. Dating magulo ang buhay, grabing bisyo. Ang iba, minamahal, nandun, minamahal, talagang mamamatay na lamang, minamahal. Ang iba, papatay na. Ang iba, magpapakamatay na, minamahal. Ang iba, hindi na aasahan pa na may bukas pa, na mabubuhay pa dahil nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit ang mga lahat na grabing pinagpala ng buhay na Diyos, sapagkat tunay na buhay ang Diyos na rin pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, inyong matutunghayan po, minamahal. Maging sa ating mga beloved viewers, minamahal, ang inyong makikita, minamahal, yan po ay talagang tunay na gawa ng Diyos. At kung talagang gusto nyo at nais yung mapatunayan, magpabautismo kayo, maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Kayo mismo ang tatayo dyan upang pasalamatan at purihin ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga minamahal, at sa hindi na po magtatagal minamahal, atin na pong paghandain minamahal, ang mga mapapalad na magbabahagi po ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ang una po magbabahagi minamahal ng magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ang ating beloved brother June, beloved elder, beloved brother June Dumondon. Sundan po siya ng ating beloved sister Jennifer Ferrer. At sundan po siya ng ating beloved brother Lyndon de Vera. Amen, praise the Lord, Lyndon de Vera.
At ang pang-apat po, ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang panglima po, ang ating beloved brother Norman Entrada. At ang pang-anim po, ang ating beloved sister Marte Sardido. Yan po, sila po ang anim na mahal na mapapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay po minamahal na sinasabi po namin lagi na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo dahil pagkakataon nila upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa harap ng mga tao minamahal. Tunay minamahal talagang wala tayong maigaganti sa ating dakilang Diyos. Tunay minamahal talagang sa ating papasalamat lamang, yan lamang ang ating magagawa sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Pinamatas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakil at pagsamba ko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ganoon din po aking pong inaalala ang mga mabubuting aral po ng ating pong ginagalang mahal na pastor, Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved assistant pastor, Inacy Almeida, praise God, hallelujah. At ganoon din po ako pinabati po ng magandang umaga sa mga beloved Almeida children, Almeida family, sa kanilang mga manugang at apo, praise God, hallelujah. Maging po mga minamahal sa mga beloved na mga gawa, sa mga ubasan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At ako din po ay nagpapabot ng aking pong pagbati po sa ating pong butihing ordained preacher, Kuya Bubi Nier, praise God, sa kanilang beloved daughter Ate Vines Nier, praise God, hallelujah, sa mga beloved elders, praise God, sa mga kapwa kumanunugtog, praise God, agad din po mga minamahal sa mga awit, praise God, agad din po sa mga datihat, baguhan, mga bisita, at ganoon din po mga minamahal, ako din po mabati magandang umaga, mga minamahal sa mga ating mga may gilid ng taga-subaybay, mga minamahal sa ating pong live webcast sa Facebook, mga minamahal sa YouTube, praise God, hallelujah. Isa pong magandang umaga po sa ating lahat, po rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At isa pong pagpapala muli, mga minamahal na aking pong pasalamatan at aking pong malawalhati ang ating dakilang Diyos, praise God, hallelujah. Sapagkat mga minamahal, bilang isang tao, mga minamahal, praise God, hallelujah, na napakahirap kong baguhin ang aking po sarili. Hindi ko po alam kung paano ko po mga minamahal napunta sa gawain ito, mga minamahal, hallelujah, ni panaginip, mga minamahal, hindi ko po mga minamahal, nakala mga ako po tatawagin sa gawain ito, praise God, hallelujah, sapagkat mga minamahal, nung aking kabataan, mga minamahal, hallelujah, ako po mga minamahal sa isa pong kalalakihan, mga minamahal na nariyan, mga minamahal, nalulong sa masamang bisyo, mga minamahal ng sanlabi lang ito, praise God, hallelujah. Hindi po sa pangamatas po ng aking sarili, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na ako po mga minamahal, ay nang ako po ay napadpad mga minamahal, nang kami po mga minamahal, nanirapos na ako ng Tondo, Manila, Manamala sa Metro Manila, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, dito po sa Pangasinan, mga minamahal, pag inom ng alak, mga minamahal, lang po aking ang mga bisyo, mga minamahal, na aking pong ma-experience, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ko po sa Manila, praise God, hallelujah, nandiyan po lahat klase ng bisyo, mga minamahal, drugs, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, ang masamang gawain, mga minamahal, tunay po mga minamahal. Kung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po mga minamahal, naroon po mga minamahal sa kulungan, o naroon din po mga minamahal sa 6 feet below the ground, mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ako pong talamak, mga minamahal na manginginom, at ganoon din po mga minamahal, ako rin po ay nagtutulak, mga minamahal na mga droga, at ako'y gumagamit, mga minamahal, sa akong user, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pong kabataan, mga minamahal, at nung ako po mga minamahal, nanoon po sa lulong ng bisyo, praise God, hallelujah. Lahat po ng masamang gawain, mga minamahal, natuto pa akong kumuha, mga minamahal, ang mga gamit na hindi ko po pag-aari, praise God, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, parang pangtustos, mga minamahal sa aking mga bisyo, praise God, po rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At tunay po mga minamahal, masabi ko po, ako po mga minamahal, na tumatawag, mga minamahal, sa Diyos, subalit mga minamahal, at tunay po mga wala po akong pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay palasimbang tao, praise God, hallelujah.
Alam niyo po mga minamahal, tuwing linggo mga minamahal, iba't ibang simbahan mga minamahal sa Metro Manila, mga minamahal, andun po ako sa Quiapo Church, sa Binondo Church, mga minamahal, at ganoon din po sa Baclaran Church, mga minamahal, iba't ibang klase ng simbahan mga minamahal, ang aking napasukan mga minamahal, para upang magbago lamang mga minamahal. Ginawa po na aking mga magulang, mga minamahal, upang ako mga minamahal ay maayos mga minamahal, subalit wala po talagang kalunasan at ang aking mga bisyo, praise God, at tunay po mga minamahal. Isa pong kapatiran mga minamahal ng dekada 80 mga minamahal. Ako po ay siniran mga minamahal ng mabuting balita mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ako aking pinaunlakan. Subalit mga minamahal, malayo po aking puso mga minamahal na ako po mga minamahal, hallelujah, magtatagal maglilingkod sa gawain ito. Subalit mga minamahal, alam niyo pa mga praise God, hallelujah. At grabe po mga minamahal, iba't ibang klase ng relihiyon na kinapasukan, praise God, para mo magbago. Nandiyan po malat ng klase ng mga Christian, mga minamahal. Nandun po mga minamahal, ang Seventh-day Adventist, mga minamahal, Jehovah's Witnesses, mga praise God, lahat po ng mga klase ng klase ng denominasyon, mga minamahal, para lamang po akong magbago. Ako po mga minamahal, pinag-aral din po mga minamahal sa dako po ng Iglesia ni Manalo, praise God, bilang manunugtog mga minamahal. So balit mga minamahal, tunay po na hindi po ako nagbago, praise God. Nandun po aking mga bishop, pag-inom ng alak, mga minamahal, paninigarilyo, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, pagkatapos po kaming bumaba, mga minamahal, at sa umawit at tumugtog, mga minamahal, doon po mga tunay po nandiyan, nasa likuran po kami, mga minamahal, nandiyan po ang mga bishop, paninigarilyo, praise God, tunay po mga minamahal, talaga pong wala pong pagbabago, walang kapayapaan, mga minamahal, yung pong kapatiran, nag-share po sa gawain ito, mga minamahal, tunay po mga aking pinunlakan. Sa madaling salita, mga minamahal, ako pinag-obserba, ako pinagpatuloy, mga minamahal. Umabot po ako, mga minamahal, na ilang buwan, mga minamahal, pag-obserba ng gawain ito. Ako pinatatawa sapagkat, mga minamahal, praise God, ang akala ko pong gawain ito, mga minamahal. Pagkatapos pong maglulundakan, mga minamahal, ay mag-iiyakan, mga minamahal, na hindi po normal po sa akin, mga minamahal, sa aking obserbasyon. Subalit mga minamahal, praise God, sa aking pagpatuloy, mga minamahal, sa gawain ito. At hindi pa rin po ako nagpabaptize, mga minamahal, tunay po na aking minobserbahan, mga minamahal. Nandiyan po mga pangaral po naming ating malapastor, praise God. Nandiyan po ang kanyang katapangan. Nandiyan po mga minamahal, ang mga himala na aking napakinggan. At tunay po mga minamahal, sa aking pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos sa mga patutuo. Na nandiyan po mga minamahal, namulat po ako, mga minamahal, sa totoong Diyos na mga minamahal na buhay na dapat nating paglingkuran, ang ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. At tunay po mga ako po napalaya, mga minamahal, hanggang ako po mga minamahal magpabaptize sa gawain ito, praise God, hallelujah. At nandiyan po mga minamahal, ang aking mga bisyo ay unti-unti inalis natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na ako po muling maghitip ng sigarilyo, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na talaga pong nandiyan kagad ang palo ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay lamang mga minamahal ating Diyos sa pinagtutunan ng Diyos sa buhay. At hindi lamang po mga minamahal, nandiyan din po ang mga karamdaman, mahal na Panginoon, mayroon pa akong insomnia, mga minamahal, mayroon pa akong sakit, mga minamahal, na fatty liver, praise God, hallelujah. Ako pong ininda ng 4 na taon, mga minamahal, yung sakit na yan, praise God. Hindi po ako makatulog, mga minamahal, pag hindi po ako nakainom, hindi po ako nakadrugs, mga minamahal, praise God. Subalit sa gawain ito, mga minamahal, inalis ng Diyos sa aking mga bisyo, mga minamahal, binagawa ko ng Diyos, naging normal po ang lahat, mga minamahal. At ganun din po aking karamdaman, mga minamahal, 4 na itong ininda, mga minamahal, praise God. At dito po ko pinagaling natin pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, sa aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na praise God. Way back 2013, mga minamahal, hindi po ko pinasahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, at tunay po, praise God, hallelujah, na magkaroon ko ng karamdaman na hindi ko po asahan, mga minamahal, sapagkat isang traidor na sakit, mga minamahal. Ito po yung hypertension, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nalaglag, mga minamahal, sa pangalawang palapag magmula sa baba, mga minamahal, praise God. At ako po, mga minamahal, na wala ng malay, mga minamahal, mataas po pala, mga minamahal, aking BP, praise God, hallelujah. Umabot po ng 220, mga minamahal, over 100, mga minamahal, tunay po, mga minamahal. Kung isipin po natin, mga minamahal, ako po ay nakumatos, mga minamahal, at ako po, mga minamahal, ay nabura na po sa mundong ito. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, praise God, hallelujah, ang ating pinagliliko ng Diyos ay Diyos na buhay, ang nagtutugtong ng buhay. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, at ako po, mga minamahal, na-atake po, mga minamahal, ng araw ng Sabado, praise God, at ng hapon, praise God, 5 o'clock, mga minamahal. Habang ako po, mga minamahal, nagtatanggal ng nagbababa, mga minamahal, ng aming mga sinampay, mga minamahal, dito po sa
pangalawang palapag ng aming pong tinitirahan dito, mga minamahal, sa Cebu. Praise God, hallelujah. Alam niyo pa, mga minamahal, nagdilim po aking paningin, mga minamahal. Alam niyo pa, mga minamahal, mga 10 talampakan siguro, magmula sa taas sa baba, mga minamahal. Ako po nalaglag, nawalan ng malay. Praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, wala na po akong ulirat, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, ang nakakita po sa akin, mga nagkwento, mga minamahal. Nalaglag po, praise God, hallelujah, na wala akong malay. Tumama po ang aking ulo, mga minamahal, doon po sa malit na lamang na bato. Praise God, nandiyan po, mga minamahal, na grabe po, mga minamahal, talagang napakalas ang daloy po ng dugo magmula sa akin pong ulo, praise God, nung time na yun, praise God, sapagkat sabi po sa akin ng mga nakakita, praise God, ng mga makapitbahay na nandun po sa amin pong compound, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na halos po 1 litro daw po, mga minamahal, yung nawalang dugo po magmula sa aking ulo. Ako po, mga minamahal, ay pinulot, mga minamahal, ako po tinakbo sa malapit na pag-amutan doon po sa dako ng Cebu City, praise God, hallelujah, na wala pong malay, praise God, hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, ang beloved wife, praise God, ay nandun po, tumawag po ng mga beloved na mga workers po natin, mga minamahal, doon po sa dako ng Cebu. Manang minamahal, praise God, mga praise God, hallelujah. Tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay nagising, mga minamahal, doon po sa dako ng ospital, naroon na po ako, mga minamahal. Nakita ko po aking sarili, praise God, mga minamahal, na ako po ay wala na pong lakas, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, hindi na po makalakad, mga minamahal, hindi na po ako, mata na lamang po ang gumagalaw po sa akin. Ako po, mga minamahal, ay totally, mga minamahal, nandun na po, mga minamahal, na stroke, praise God. Tunay po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Itinakbo po ko sa isang malapit na emergency, mga sa dako ng Central Cebu, praise God. Tunay po, mga minamahal, na ang sabi ng doktor, mga minamahal, napakatas po na aking BP, praise God. Tunay po, mga minamahal, ang sabi ng doktor, mga minamahal, ako daw po, mga minamahal, ay kailangan po nilang obserbahan at tingnan mga check upin, mga minamahal, sapagkat baka mayroon na pong na blood clot sa aking ulo, mayroon po mga fracture sa buong katawan, sapagkat mga minamahal ko pinalaglag. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako pinagsisi habang tumatakbo po, mga minamahal, yung pong ambulansya, mahal na Panginoon, bigyan mo pa ako ng chance, mahal na Panginoon, ako po magamit mo po sa ibang laubasan. Ang sabi ko sa ating mahal na Panginoon, buhayin mo ako, mahal na Panginoon, at tunay magnilingkod ako sa iyo. Alam niyo po, nung time na yun, mga minamahal, sabi ko po sa sarili, mga minamahal, nandun po ako, mga minamahal, halos, mga minamahal, mawala na po ako sa mahal na Panginoon, praise God. Nung time na yun, bumalik po, mga minamahal, aking mga bisyo, mga minamahal, praise God. At tunay po, mga minamahal, nandiyan po ang palalan ng Diyos, aking mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, nandun po ako sa hospital, praise God. At ang sabi ng doktor, na kailangan daw po ako, mga minamahal, check upin, mga obserba ng 24 hours. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko, uuwi na ako, sabi ko sa doktor, mga minamahal, alam nyo, sabi ng doktor, ayaw po nila kung kailangan ko daw mag-pirma ng waiver, praise God, hallelujah. Sabi ko, Dok, pag alimbawa, makita ko lamang maging clear ang lahat, uuwi na ako, at ako ay magpapalian sa aming gawain. Ano ka ba? Sabi ko sa akin ng doktor, isa kami mga born again Christian, mga minamahal. Sabi ko, mga minamahal, mahal na Panginoon, bigyan mo ulit ako ng chance, mahal na Panginoon, kung maglilingkod sa iyo. Alam niyo ba, mga minamahal, praise God, hallelujah. Nagpirma pa ako ng waiver, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, nung nakita ko pong clear ang lahat, mga minamahal, praise God. At tunay po, mga minamahal, bagamat hindi pa ako makabangon, hindi pa ako makalakad. Alam niyo po, minamahal, nagpray ako sa ating pinakamalang Panginoon. Palakarin mo ko, mahal na Panginoon. Ako magpagpalihan sa mga managpanal. Tunay po, mga minamahal, dinala po ako ng aking beloved wife, mga manahal, hallelujah, sa aming, inuwi po ako sa aming tahanan, at tumawag po ng isang manggagawa, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, sa aking paglihas po sa aking mga minamahal, within 2 days, mga minamahal, bumalik po akong sigla, bumalik po ang lahat, naging normal po ang lahat, mga minamahal. Nangyari po, mga minamahal, Sunday po ako na-stroke, mga minamahal, na-atake. Araw po ng Wednesday po, mga minamahal, nakatugtog na po ako sa gawain natin pinakamamahal, Panginoon. Ganyan po, kabuti ang Diyos, mga minamahal, Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal, Panginoon. Di lamang po papagaling ating pinakamamahal, Panginoon. Nandun din po ang pagpapala, pag-iingat ng Diyos, mga minamahal. At masabi ko po sa kipagpagaling ko sa Diyos, nandiyan po ang buhos ng pagkapala ng mahal na Panginoon, patnubay at pag-iingat niya, maging po sa aking buong sambayan, sa araw-araw naming buhay, sa aming negosyo. At mga minamahal, akin na pong ibinabalik ang lahat ng mga kapurihan, pagkadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Jun Tumundon sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay na po na ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran sa ministeryo ng minamahal. Imagine natin mga kapatid, dati ho siyang drug pusher ho siya minamahal. Nagtutulak minamahal ng masamang yung gamot minamahal. Hallelujah. Tunay na talagang grabe yan minamahal. Ngunit sa grabe pagpapala ng Diyos, maging kanyang mga karamdaman minamahal, talagang grabe. Nilutas ng pinakamamahal pa yung maging kanyang mga problema, binigyan ng katahimikan ang kanilang tahanan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa iyong salita, o aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo mahal. Tayo makasabay sa makalangit na awitin na dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus. Amen, praise the Lord. Our beloved adults choir. Amen, praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin ka ba ng Panginoon? Lord, you are Lord God. Dati ako puno ng kasamaan, lagi alipin ng sanlibutan, at nalulung sa kagayawan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngunit ako Hallelujah, hallelujah. lumapit sa iyo. Patuloy natin ipabaw ng ating taos puso at magpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Lahat ng Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. upang ang buhay ko naguhin mo. Mga salat Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Salamat sa iyong kabutihan, Panginoon. Tunay na kami, hindi ka naman dapat bibigay. Ngunit yung inibig ko, Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka ba ng Panginoon? Dati ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin ng sanlibutan, at nalulung sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinuko ang tuluyan at ang kasalanan ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Upang ang buhay Hallelujah, ko hallelujah, hallelujah. maguhin mo, at mapatawad ang mga sala ko. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang iyong buhay din ipinagkaloob sa akin. Ikaw Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. iyong buhay ay din ipinagkaloob sa akin. Ikaw ay
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa grabing pag-ibig natin, pinakamamahal ng Panginoon. Yan ay pangako ng Diyos na hindi niya tayo iiwanan, hindi pababayaan man. Lagi tayo sasamahan hanggang sa kahuli-hulan ng sanlibutan ito. Ganyan umibig ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy pa tayo manmahal sa pagbabahagi pa ho ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Lyndon De Vera. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I also give double honor and respect sa ating po mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Ganun din po sa kanila po mga minamahal po na mga anak. And we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mga minamahal, bumabati rin po ako ng isang magandang tanghali na po sa atin pong lahat, sa ating pong mga minamahal po ng mga manggagawa, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong lahat, aking pong mga minamahal na mga kapatiran, higit sa ating pong mga baguhan, mga minamahal, magandang tanghali na po sa atin pong lahat. Purihin po ang ating pong mahal na Panginoon. Mga minamahal, ako man po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito po na muli ay mabigyan ko naman po siya ng pagpapasalamat po sa pamamagitan po ng pagpapatotoo. Mga minamahal, sa lahat po ng mga hindi pa po nakaririnig na aking pong patotoo, mga minamahal, ako rin po ay nakakilala sa mahal na Panginoon. Dati-rati mga minamahal, hindi ko po ginusto na mapunta po ako sa kongregasyon na to, mga minamahal. Actually po, ang aking po minamahal na sweetheart, siya po ang unang nakakilala po sa mahal na Panginoon. Dati po, siya po ay manginginom, naninigarilyo, nandyan po ng bababae po mga minamahal. Nakita ko po sa kanya yon. Subalit nung siya nga po mga minamahal ay dumalo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nakita ko po sa kanya mga minamahal na talagang binago po siya ng ating pong mahal na Praise Panginoon. the Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. ako naman po mga minamahal, sabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko po subukan? Ako po ay isinasama niya dati pa po mga minamahal sa Amoranto, sa Manila po, sinasama po niya ako. Nung dumating po ako doon, ganito po ang aking pong nakita, mga minamahal. Napakahahaba ng palda ng mga kababaihan, napakahahaba ng kanilang mga buhok, ang ating pong gawain ay napakahaba din. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako tatagal sa gawain ito dahil feeling ko po nung time po na yun, hindi po para sa akin. Subalit po mga minamahal, sa patuloy at patuloy po na pagdalo talagang itinanim ng mahal na Panginoon sa puso ko mga minamahal ang pananampalataya po sa Kanya na magpahanggang sa mga oras na ito sa kahabagan po ng mahal na Panginoon ay patuloy pa rin po ako na naglilingkod sa Kanya po mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, bata pa lamang po ay na-diagnose po ako na may sakit po ako sa aking kidney, mga minamahal. Ako po ay dinala ng aking pong mahal na ama sa mga doktor, sa mga albularyo. Subalit talagang hindi po ako gumaling hanggang sa ako po ay nagdalaga. Taglay-taglay ko po ang karamdaman ko na yan hanggang po ako po ay nagkaasawa. Mga minamahal, talaga pong napakabuti ng Diyos na talagang siya po ang tunay na manggagamot po mga minamahal. Right, Wala pong doktor, wala pong gamot nung ako po ay nagpabautismo sa kahabagan po ng ating sa pangalan po ng ating mahal na Panginoon, sa kahabagan po niya, unti-unti po niya akong pinagaling sa aking pong Praise karamdaman. the Lord. Hallelujah, Purihin po ang hallelujah. mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po ng aking pong beloved sweetheart, nung kami po ay ikinasal po mga minamahal, ma-share ko lamang po sa mga hindi pa nga po nakaririnig na aking pong patotoo. Kami po mga minamahal ay ikinasal po ng hindi po yung nag-start po kami na meron, kung hindi, negative pa po. Alam niyo po kung bakit? Kasi kami po mga minahal, bakit po negative? Dahil po, nung kinasal po kami, may utang pa po kami noon, mga minamahal. May utang kami, that time, that was 1993, mga minamahal, napakalaking
Mahalaga na po ng 50,000 pesos noon. May utang po kami, aking pong beloved sweetheart. Siya po ay isang registered electrical engineer po, mga minamahal. Subalit, nung siya rin po, mga minamahal, ay sinubok, ay hindi po siya makakuha ng trabaho, mga minamahal. Ninais po din niyang mag-abroad, mga minamahal. Subalit, lumabas po yung karamdaman niya po sa puso, kaya hindi po siya natuloy. Kaya, yung utang po namin na yon, malaking problema po para sa amin po yun, mga minamahal. Nag-start po kami na ganun, wala po kami malapitan, maski sino po mga minamahal, yung mga kaibigan niya dati na kainuman po niya, wala po makapagbigay sa kanya. Subalit talagang ang kahabagan ng mahal na Panginoon, yung ways nga po, yung pamamaraan ng mahal na Panginoon, talagang hindi po natin matatarok, mga minamahal. Nabayaran po namin ang aming pong utang na yun na may ginamit po na iisang tao na actually yung taong yun hindi pa po kakilala ng aking pong beloved sweetheart. Subalit pinagkatiwalaan po siya, mga minamahal, na bigyan po ng 50,000 pesos. At alam niyo po, mga minamahal, yung pinagkautangan po pala niya na yun dati, nababalitaan namin, dahil nga matagal na nga po siyang hindi nakabayad, mataas na po yung dumoble na, kasi nga po may percentage po yun, mga minamahal, na tumataas. Umabot na nga po sa 100,000 at nagagalit na nga raw po, mga minamahal, pinagkautangan niya. Nung siya, mga minamahal, dala-dala na po niya yung 50,000, pumunta po siya doon sa pinagkautangan niya, mga minamahal, talagang hinipo po ng ating pong mahal na Panginoon. Maganda pa po yung pag-estima sa kanya, at ang sabi sa kanya, kung 50,000 lang ang dala mo, yan lang ang babayaran mo. Praise the Lord. Purihin ang Hallelujah, ating hallelujah. mahal na Panginoon. Since then, mga minamahal, talagang grabing pagpapala na ang aming nakamtan dahil sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, naririnig po namin sa banal na pulpito parati ang sinasabi tungkol po sa pagbibigay. At dito lamang po sa gawain na to, amin pong naintindihan ng lubos kung paano po talaga ang magbigay ng totoo, ng tapat sa ating pong mahal na Panginoon. Kami po, mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon, bawat naririnig namin yung mga sacrificial giving, yung mga special offerings po na ganyan, kami po, mga minamahal, sa kaya lamang po namin, ay nagkakaloob po kami. Talagang ang mahal na Panginoon, hindi po binibigo ang kanyang mga anak kapag tapat po tayo na humihingi po ng gabay po sa kanya. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung dati-rati, lagi ko po ito ipinapatotoo, mga minamahal, sabi ko sa inyo, kung anong hirap na ang naranasan nyo, baka hindi pa po katumbas ng naging hirap na naranasan namin. Dahil isipin nyo po, mga minamahal, dati po, mga minamahal, yung bahay namin, dahil nga po wala pong trabaho po aking pong beloved sweetheart, sabi ko nga po sa kanya, isa siyang engineer na sa Pulpol, dahil nga po wala pong tumatanggap sa kanya nung time na yon. Dahil sa karamdaman po niya, nung nag-a-apply po siya, kahit crew, sa mga Jollibee, sa mga fast food, mga minamahal, hindi po siya tinatanggap kasi overqualified daw siya. Tapos pag siya naman po, mga minamahal, ay nag-a-apply sa kanya, in line sa kanya pong profesyon, ang sabi naman po sa kanya ay underqualified siya kasi nga po may karamdaman po siya. Kaya wala po siyang trabaho hanggang sa umuwi kami po dito sa Pangasinan at nakita nga po namin ang gawain ng mahal na Panginoon sa Bonifacio. At wala po kaming ginawa, nagpatuloy po kami na dumalo na mahal na Panginoon, ibinigay na lamang po namin sa kanya ang lahat. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy po namin na pagdalo, nakikita po namin, mga minamahal, na talagang sa kahabagan ng mahal na Panginoon, na bagamat wala po kaming pera, ang maganda po, mga minamahal, parang kami po, mga minamahal, ay nakatutulog ng mahimbing, mga minamahal. Lagi nga po natin sinasabi, di ba? Amen. Praise the Mga Lord. minamahal, yung sobrang yayaman, subalit sila, hindi po sila makatulog, mga minamahal, dahil sa napakaraming problema. Pero kami po, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, basta kung ano po ang nararamdaman namin, pagdating sa banal na gawain, binibigay na po namin sa mahal na Panginoon. After ng gawain, mga minamahal, talagang masaya po, iba pong pakiramdam ang ating pong nararamdaman. Alam niyo po, mga minamahal, diyan po sa may barangay Pangpang, sa aming pong barangay, ang aming pong bahay, sabi ko nga sa inyo kanina, kung yung paghihirap na nararamdaman nyo ngayon, wala po yan sa paghihirap na naranasan namin dati. Alam niyo po, yung aming pong bahay as in kubo. Kung nakikita niyo po yung mga kubo na ginagawa ngayon sa barangay Pangpang, medyo sosyal na po sila ngayon, mga minamahal. Yung kubo po kasi ngayon, ang atip po, mga minamahal, ay yero na po. At pwede na pong lagyan ng aircon. Alam niyo po, yung sa amin po talaga, as in, literal po na kubo, na pawid po, tapos yung baba po, mga minamahal, yung floor po ay lupa po, mga minamahal, na kapag ka nababasa,
maputik ng konti, pero mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hanggang sa tumatagal po mga minamahal yung lupa. Nagtataka po ako hanggang sa tumatagal, nagiging matigas na akala nyo na po ay semento na rin po mga minamahal. Kaya yung kubo po na yon, napakaliit na kapag po kami mga minamahal ay kumakain, isipin nyo po mga minamahal, pag kumakain po kami sa amin pong mesa, hindi na po namin kailangang tumayo kung kinakailangan namin kunin ang pinggan, kunin ang baso, ang kutsara. Hindi na po sa sobrang liit po mga minamahal, kaya na pong abutin. At kapag umulan po mga minamahal, tumutulo po talaga. Kasi nga po, isipin nyo nga po, pawid po mga minamahal. Subalit, hindi po namin tinignan ang mga bagay na yan. Kami po ay patuloy na naglingkod sa mahal na Panginoon, na inaalala ko pa rin po talaga mga minamahal dati. Dahil nga po kapag nag-overnight po kami, wala po kaming masakyan. Hindi ko rin po alam mga minamahal, yung aking po beloved sweetheart, nasa TESDA na po siya noon, sa TESDA po sa Lingayen. Mga minamahal, siya po ay pinahiram ng isa pong sasakyan na 80cc. Tapos as in, medyo bulok na po talaga na kung naalala ko nga yung motor na yon, kung kailan lang niya siguro gustong umaandar siya. Pagkaayaw na niya akas, dahil minsan nasa kalagitnaan po kami ng ganyan, walang tao, bigla nilang humihinto po yung motor. Alam niyo po mga minamahal, pinagtiyagaan po namin yung motor na yon. Ako po, kasamang aking mahal na nanay, dahil nasa akin po sila, mga minamahal, 3 po kaming dumadalo. Maiksi po yung motor, kaya ang ginagawa po ng beloved sweetheart ko ay nilagyan po niya ng tabla sa likod para medyo humaba, magkasya po kami. At naaalala ko pa po talaga noon, mga minamahal, alam niyo po, naalala ko pa po talaga na yung aming motor wala pong ilaw. Ang ginagawa niyo po namin, mga minamahal, kami po ay nag-o-overtake sa sasakyan po na may ilaw para po pagdadalo po kami mga minamahal, ay maiilawan na rin po mga minamahal ang aming pong daan. Ganun po yung buhay po namin dati. Isipin nyo rin po mga minamahal, kami po, may anak na po kasi kami noon, maliliit na yung mga anak namin. Pag ganitong summer, maalala ko yung kapitbahay po namin, meron po silang tindahan, meron po silang tinda na halo-halo. Alam niyo po mga minamahal, nung time, kasi nga po wala pa po kaming pera, yung aking po beloved sweetheart, bago pa lamang po siya sa TESDA, hindi pa po siya sumisweldo, mga minamahal, gusto po namin kumain ng halo-halo, umuutang. Naalala ko po talaga, alam ko po may mga anak po kayo mga minamahal, na pag di niyo po na ibibigay ang gusto ng anak niyo, minsan napakasakit po sa atin ng mga magulang. Naiiyak po ako mga minamahal, hindi po dahil po nasasaktan ako, pero pinsa pag binabalikan ko po, naiiyak po ako sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Alam niyo po, naranasan po namin na umuutang po kami, kahit halo-halo lamang po, hindi po kami pinauutang mga minamahal. Dahil akala nila, wala nga po kaming pambayad. Ang sakit po nun bilang magulang. Subalit mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ilang taon po ang lumipas, hindi po kami tumigil sa kanyang po kahabagan lang po talaga. Mga minamahal, hanggang sa unti-unti po ay itinaas po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ni sa hinagap nung ako ay maliit pa, hindi ko po inisip na kung ano ang meron po kami ngayon, mga minamahal, ay talaga pong amin pong makukuha mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Alam po namin sa amin pong sarili, mga minamahal, na dahil po ito sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil po sa amin pong patuloy na pagdalo, maalala ko po mga minamahal, hindi rin po kasi ako magkaanak po dati po mga minamahal. 3 years po kami na kinasal na. Hindi pa po ako magkaanak hanggang sa kami po ay nanampalataya lamang po sa mahal na Panginoon. Hanggang sa pinagkalooban nga po kami ng mga anak na 2, magkasunod po. Isang babae at saka isang lalaki. At sa kabagan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, talagang ginamit din po sila ginagamit po sila sa bananaubasan ng mahal na Panginoon. Mula noon hanggang ngayon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay nandito pa rin po tayo na sabay-sabay po na nagpupuri sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung hirap namin na kinikwento ko po sa inyo mga minamahal, hindi po doon nagtapos. Dahil magmula nung kami po ay pinagpala ng mahal na Panginoon, hindi na po tumigil ang pagpapala po sa amin. Praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Yung dati-rati po mga minamahal na wala po kaming, yung aming pong bahay ay kubo po mga minamahal. Ngayon po ay nakatira po kami sa isang napaka-komportableng bahay
bahay na pinagkaloob Praise the Lord. ng mahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoon. Yung dati-rati po mga minamahal na yung aming sasakyan na motor na 80cc, mga minamahal, ilang brand new na sasakyan na po. ang Praise the pinagkaloob. Lord. Hallelujah, hallelujah. Hindi po sa pagmamataas po mga minamahal, nagkaroon po kami ng brand new na Avanza po dati po mga minamahal. Tapos nabilhan po ako ng aking beloved sweetheart nung ako pa ay nakapasa sa akin pong principal's test. Nabinigyan po niya ako ng Mirage na kotse na ginagamit ko po sa pagpasok ko po. Nakabili rin po kami ng aming Fortuner po mga minamahal. At yung latest nga po yung Hilux na Conquest na 4x4. Purihin po. Praise Lahat the Lord. po yan Hallelujah, ay hallelujah. brand new na ipinagkaloob ng ating pong mahal na Panginoon. Mga minamahal, yung sabi ko nga po sa inyo na 80cc, mga minamahal ngayon sa kahabagan ng mahal na Panginoon, niregaluhan ko po ang aking pong beloved sweetheart ng motor din po niya, mga minamahal na 650cc, mga minamahal. Praise the Lord. Yung kaya pong pumunta ng NLEX po, mga minamahal. Purihin po ang ating pong Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Jesus. Napakabuti po ng Diyos. Hindi ko po sinasabi ang mga bagay na to para po itaas po ang aking sarili, mga minamahal. Kung hindi talaga pong nais ko po, mga minamahal, na ma-inspire din po ang bawat isa, mga minamahal, na kayo po ay magpatuloy lamang po, mga minamahal, dahil kami po dati mga minamahal, inuusig din po na pag lumalabas po kami sa bahay namin, mga nakaputi kami, tapos tinitignan po nila kami, mga minamahal, ng hindi maganda. Alam na po namin yun, subalit hindi po namin tinignan ang mga bagay na yan. Alam niyo po, mga minamahal, dati po kasi isa po ako isang guro, isa po akong public school teacher po, mga minamahal, na bago po ako naging ganon ay mga minamahal, nandito na po ako sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko nga po, kung ano ang meron kami, talagang lahat ay galing lamang po sa mahal na Panginoon. Kaya Right, amen. wag pong isipin ng iba, mga minamahal, kasi ang akala po ng iba, ng mga nasa makasanlibutan, na kaya po tayo nandito, dumadalo po tayo ng Linggo, Miyerkules at nag-overnight pa po tayo. Wala po tayong magawa lang sa buhay po natin. Hindi po totoo, mga minamahal, dahil napakarami po ng mga benefits, napakarami ng mga mabuting na ibibigay ng paglilingkod po natin sa mahal na Panginoon. Right, Isipin nyo na lamang po na kapag tayo po, mga minamahal, ay nagkasakit, hindi natin kinakailangan pumunta ng ospital, tayo lamang po ay dumalo sa Right, sa amen. Praise the gawain Lord. ng mahal na Panginoon, manalangin po, mga minamahal, pag uwi po natin, sigurado po tayo na pagagalingin na po ng ating pong mahal na Panginoon, ating pong mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Nag-start din po ako, mga minamahal, bilang isang teacher 1 po sa public school po. Katulad ng karamihan po, mga minamahal. Subalit talaga napakabuti ng Diyos at alam po niya ang desire ng ating pong puso. Alam niyo po, mga minamahal, nagturo po ako sa public school. Hanggang sa after a year, na-promote po ako, mga minamahal. Naging teacher 2 po ako. After 2 years po, mga minamahal, naging teacher 3 po ako. Subalit po, mga minamahal, sabi ko sa mahal na Panginoon, kung ano po ang kalooban niyo po sa akin po, mga minamahal na Panginoon, tatanggapin ko po. Basta kami nung time na yun, diretso lamang po, mga minamahal, na sa kahabagan niya ay nagpapagamit po sa mahal na Panginoon, na bagamat medyo mahirap, bilang isang guro, 5 days a week na nagtatrabaho, tapos mag-overnight. There are times also, mga minamahal, na kinabukasan, Sabado, we have to report, papasok po kami. Pero wala pong tulog dahil nga po nag-overnight po tayo. Mga minamahal, ginawa po namin yung mga bagay na yan. Talagang nakita po ng mahal na Panginoon ang desire ng aking pong puso. Kaya, mga minamahal, ako po ay na-promote. Naging master teacher 1 po ako, mga minamahal. Kung Praise the sino po ang nasa DepEd dito, mga minamahal, alam ko po na alam nila na hindi ganun kadali ang ma-promote po, mga minamahal, maging master teacher. Ngayon, after 3 years po, mga minamahal, na-promote po akong muli, naging master teacher 2 po ako. Alam niyo po, mga minamahal, lagi ko nga pong sinasabi, ang mahal na Panginoon, alam po niya ang desire ng ating pong puso. Sabi ko po, mga minamahal, gusto ko pong maging isang punong guro. Gusto ko pong isang maging principal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Subalit, bago ka maging principal, hindi po ganun kadali, mga minamahal. Kailangan mong maipasa ang principal's test na medyo napakahirap, mga minamahal. Subalit sabi ng ating beloved Ate Les, dati ang beloved wife ng ating pong beloved Kuya Buboy Nier, ang nangangasiwa po sa atin, sabi niya, mag-ayuno ka, manalangin ka, dahil kung ibibigay ng mahal, kung ready ka na, natanggapin mo ang pagpapala na yan, ipagkakaloob ng mahal na Panginoon sa iyo yan. Talagang naalala ko po yun, mga minamahal, kaya ako po ay nanalangin, nag-review po, mga minamahal, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus,
Jesus. Alam niyo po mga minamahal, out of 73 na nag-exam dito sa San Carlos City Division, isipin niyo po mga minamahal, ako po, Master Teacher 2. Ang ibig pong sabihin, ang concentration ko po sa classroom, wala po sa management. Mga minamahal, pag principal po kasi, ang principal's test, more on management po yun. Kasi yun nga po ang pupuntahan ko. Mga minamahal, ang dami ko pong nakasabayan, sila po ay mga head teacher na they've been handling schools for years, mga minamahal, na nakasabay ko po sila, mga minamahal. 73 po kami na nag-exam, subalit ang napakabuti ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una ko pong pag-take ng exam. At hindi lang po yun mga minamahal, alam niyo po kung ano po ang bonus? Mag-isa ko lang po na ipinasa ng mahal na Praise the Lord. Panginoon sa Hallelujah. buong division ng San Carlos. Purihin po ang mahal na Panginoon. At hindi lamang po kung gaano po kabuti ang sabi ko nga po mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos sa buhay ko. Alam niyo po mga minamahal, yung percentage ng pumasa, isipin niyo po may mga 35% ang pumapasa. Yung sa amin po, nung time namin, dahil mahirap po yung exam sa batch namin, alam niyo po mga minamahal, kung ano ang percentage yung nakapasa, 2.2% lamang po. Isipin po natin mga minamahal, na sa loob ng 100 na examinees, 2 lamang po kami na nakapasa. Kaya talagang napakabuti ng ating And pong mahal praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Kaya po mga minamahal, after that, ako po ay naging principal 1. At kasi ganun po mga minamahal sa DepEd, ladderized po, hindi po pwedeng mataas po kaagad. Ako po, and after 2 years po mga minamahal, na-promote po ulit ako naging Principal 2 at ngayon po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa po ako sa 4 lamang na Principal 3 sa buong division ng San Carlos City, Praise the Lord. Pangasinan. Hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi ko po, katulad ng sabi ko, hindi po ako nagyayabang. Kung hindi po mga minamahal, pinapatotoo ko po ito para po malaman niyo po kung gaano po katalaga katotoo ang mahal na Panginoon. Ganun Right, din amen. po ang aking pong beloved sweetheart, mga minamahal na dati-rati. Sabi ko sa inyo, hindi po siya matanggap-tanggap sa trabaho, mga minamahal. Dati-rati tawag sa kanya engineer na sa pulpol, mga minamahal. Sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon. Nagtrabaho po siya sa TESDA. Ngayon po, mga minamahal, hindi po sa pagmamayabang, siya na po ang regional director ng Praise TESDA. the Lord. Hallelujah, Mga hallelujah. minamahal, hindi lamang po basta-basta region. Alam niyo po mga minamahal, kasi yung mga region, 1, 2, 3, 4 hanggang 12, may barn pa, may car, mga minamahal, siya po ay regional director ng NCR. Praise the Ibig Lord. sabihin Hallelujah. talagang napakabuti ng Diyos, mga minamahal na ipinagkatiwala sa Kanya po yung posisyon na yan. Alam niyo po, mga minamahal, katulad po ng sinasabi po ng bawat isa, hindi po sa lahat ng oras napakasaya, hindi po sa lahat ng oras matamis ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. There are times, mga minamahal, there are a lot of times, actually, mga minamahal, na minsan napapagod po tayo. Ang aking pong beloved sweetheart kasi sa Manila pa po siya, kaya bilang kahabagan ng mahal na Panginoon, elder po siya isa po siya sa mga elders ng church, kaya he has to go back. Kailangan po niyang bumalik dito every Friday, mga minamahal, tapos Friday, tapos Linggo, aalis na naman po siya. Minsan may times na napapagod po siya, mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos na ang aming Right. buong sambahayan ay pare-pareho po kami na ginagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Ang kabutihan po mga minamahal ay nagpapaalalahanan po kami. Sabi ko nga sa kanya, may time sabi niya, napapagod ako, hindi muna ako uuwi ngayon. Sabi ko, hindi pwede. Dahil, bakit ka ba napagod? Bakit di ba mga minamahal? Come to think of it, ganun lang po yun. Bakit ba siya napagod? Dahil nga may trabaho siya. Saan ba galing yung trabaho niya? Galing sa mahal na Panginoon. Grabing responsibilidad ang pinagkatiwala sa kanya. Praise the Lord. At wala Hallelujah, hallelujah. tayong ibang pwedeng gawin kung hindi ibalik sa mahal na Panginoon yun sa pamamagitan ng sa pamamagitan ng paglilingkod, sa pamamagitan ng pagpapagamit sa kanya. Purihin po ang mahal na Panginoon. Amen. Praise the Hindi po kami ganun hindi po kami perfect, mga minamahal. Nakikita niyo po na minsan ang dami rin po namin mga pagkukulang, mga kahinaan po, mga minamahal. Subalit wag po manahan ang bawat isa sa ganun. Wag pong manahan ang bawat isa sa ganun na pag nakita po natin na ganun. Wag po, kung hindi pagpanalanginan po ang bawat isa, mga minamahal.
Dahil kami nga po mga minamahal, nagkakataon po minsan, madalas po, yung aking nga po beloved sister, galing pa po siya ng Manila talaga, nagbibiyahe po siya 5, oras po siya dumarating, mahihimbing lang po siya ng konti, tapos dadalo po kami mga minamahal, late na po kami na dumarating. Subalit, lagi ko nga pong sinasabi, nakikita naman po ng mahal na Panginoon, mga minahal, ang pagsisikap po natin na tayo po ay magampanan po natin ang mga iniatang po sa atin. Kaya purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Last na po mga minamahal na patotoo ko, meron po, yung dalawa ko po namin kasing anak, yung isa po, nagkaasawa na po siya, yung bunso, yung lalaki, mga minamahal. After 5 months na sila po ay kinasal, yung aking po mahal na manugang ay nagbuntis. Subalit meron po siyang PCOS, isa po yung para sa mga kababaihan po sa kanilang reproductive system po mga minamahal, yung PCOS po. Nagbuntis po siya mga minamahal na 5 months pa lang, yung aming apo, yung baby niya ay gusto na pong lumabas. Mga minamahal, talagang binubot-but na niya doon, gusto niyang lumabas. Kaya yung aking po mahal na manugang, she has to stay in bed, mga minamahal. Nakahiga lang po siya ng ilang buwan po, mga minamahal, na hanggang sa nung ipinanganak nga po yung amin, talagang nakamonitor po kami, mga minamahal. Hanggang sa lumabas po yung baby ng 8 months lamang po siya, mga minamahal. Dilaw na dilaw yung baby namin, mga minamahal, nung lumabas. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, purihin po ang mahal na Panginoon. Yung kanyang newborn screening po, mga minamahal, bagamat siya ay 8 months old po, mga minamahal, napaka-normal po ng lahat, maliban nga lang po dun sa naninilaw. Mataas yung bilirubin po niya, yun po ang tawag doon. Pero ngayon sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ay normal na yung bata. Sa kahabagan, loobin ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, Makakapiling na po namin sila, mga first week, loobin ng mahal na Panginoon, first week ng June. Kaya talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon. Right, Lagi ko amen. nga pong sinasabi, saan pa tayo pupunta? Saan pa tayo susuong? Sa ganito na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa atin po, mga minamahal, wala na po tayong ibang pupuntahan dahil grabe, sobrang pagpapala po ng mahal na Panginoon na pinagkaloob sa atin. Wala po tayong ibang may gaganti kung hindi ang maglingkod lamang po sa Kanya. Kaya Right. mga minamahal, sa lahat ng mga pagpapalang yan, ang higit kong ipinagpapasalamat sa mahal na Panginoon ay kami, ng aking pong buong sambahay, ay patuloy pa rin po kaming ginagamit ng mahal na Panginoon sa Kanya pong banal na ubasan. Nandito po tayo, mga minamahal, nawa, panghawakan po tayo ng mahal na Panginoon hanggang sa Kanya pong pagbabalik. Kaya purihin ang mahal na Panginoon hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Jennifer Perez. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na grabe magpalang ating dakilang Diyos. Talagang siksik, liglig at umaapaw na mahal. Hallelujah. Mula sa lahat ng mga kailangan, karamdaman, mga pinansyal, lahat, bahay, tignan natin minamahal, grabe minamahal. Hallelujah. Dati ang bahay nila, kubo minamahal. Ngunit talagang lubos sa pinagpalang dakilang Diyos. Dati 18cc ang sakyan. Ngayon, mga brand new cars ang pinagkalob ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyan magpala ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating patuloy na paglingkod, wala ang ibang dapat gawin ng Kristyano kundi patuloy maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ibigay minamahal ang talagang patuloy na paglingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag nang isipin pa na kung saan tatalikod pa o kung saan pa gusto pumunta minamahal. Tandaan natin, ang langit at lupa ay pag-aari ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagkos, unahin lamang natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng ginawa ng ating mga mahal na kapatid. Hallelujah. Inuna ang dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, kagaya nila minamahal, ang mga Kristiyano ay hindi papayagan ng dakilang Diyos na maging buntot, bagkos magagawin silang mga ulo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay patotoo. Atin na po pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Lyndon de Vera. Amen, praise the Lord. At atin po pinaghanda ang ating beloved children's choir. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Ibigay Lord. din po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. Hallelujah. At ganun din po ang ating assistant pastor, Wildy Estrada Almeda. Alina Comon Almeda. Sa kanilang beloved Almeda children. Hallelujah. Sa inyo, sa lahat po ng mga ngaral. Hallelujah. Sa lahat po ng magagawat, mga manunugtog at mga awit. At ganun din po sa inyo, mga minamahal, sa pang mapagpalang tanghali po sa ating lahat, mga minamahal. Hallelujah.
Mga minamahal, i-share ko lamang po kung paano po ako tinawag ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah. Na dati-rati po ako po ay may karamdaman, mga minamahal, na skin allergy, mga minamahal, na tunay nga po na dati-rati pag yun po ay yung maatake, mga minamahal, ay nagkakaroon po ako ng pantal-pantal sa iba't bahagi ng aking pangangatawan, mga minamahal, na ganun din po na nagtitake na din po ako ng mga anti-allergy na medicines, mga minamahal. Ngunit yan po ay parang wala pong silbi, mga minamahal, dahil patuloy pa rin po yung pamamantal, mga minamahal. At ganun din po na sobrang makati, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, mga minamahal, mula nung aking tinanggap ang ating pinakamamahal na mahal na Panginoong Jesus bilang hari ng aking buhay at hari ng aking puso at tagapagligtas ng aking buhay, ay yan po ay instant na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ganun po, pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus mula sa aming pag-aaral, mga minamahal, na tunay nga po dati, mga minamahal, na ako po'y baguhan pa, mga minamahal, na yung una ko pong nalaman kung gaano talaga makapangyarihan ang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. That time, mga minamahal, hindi pa ako familiar sa lahat ng mga praising songs, mga minamahal, kaya ang ginagawa ko na lang ay nag-hallelujah, praise the Lord ako ng mahaba. Talagang parang yung buong biyahe ko sa jeep, mga minamahal, ay bukod sa panalalangin ay yun na lamang po ang sinasambit, mga minamahal. Yung time na yun, mga minamahal, ay hindi po ako naka-exam, mga minamahal, at incomplete po ako sa isa ko pong subject, mga minamahal, na tunay nga po na, at yung subject kong yun ay mahirap pong hagilapin yung professor ko, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko lang, mga minamahal, ay talagang nanalangin lang at nagsambit ng hallelujah, praise the Lord sa aking biyahe papuntang sa school, mga minamahal. At alam nyo, mga minamahal, ang himala ng ating pinakamamahal na pa Jesus, yung professor ko ang naghanap sa akin, mga minamahal. Pagkapasok ko po ng aming school university, mga minamahal, ay siya po nagsabi na mag-exam ako, mga minamahal, dahil incomplete po ako, mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Hallelujah. Ganon din po, mga minamahal, na nga po ay hanggang sa akin, ako'y pumasa, mga minamahal. 3 days after ng aming graduation, mga minamahal, ay tinake ko na po yung isa ko pong board exam, mga minamahal. Yun po ay yung registered master electrician, mga minamahal. Alam nyo, mga minamahal, ako po ay nag-self-review lamang, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, talagang nag-alay din po ako ng ayuno dito po mismo sa ating pastoral house, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po ng exam ay galak na galak ako, mga minamahal, na alam ko na malaki yung chance na hindi ko yun may pasa. Ngunit salamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako po ay ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, na nag-take na rin po ako ng isa pa pong board exam ko, mga minamahal, which is yun yung registered electrical engineer, mga minamahal. Hallelujah. Same formula, mga minamahal, talagang reviewed and ayuno, mga minamahal, hallelujah, ganun, and backup prayer po sa ating church, mga minamahal. At nung dumating na po ang result, mga minamahal, ako po ay ipinasa ulit ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit before yan, mga minamahal, talagang nagpa-counsel ako sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Sabi is, and in-advisean ako na, kasi yung board exam namin, mga minamahal, is Saturday and Sunday, mga minamahal. So Saturday ng 5 a.m. ang call time, mga, kung hindi ako nagkakamali. Then Sunday din po ng 5 a.m. po. Alam niyo po, mga minamahal, sinabi sa akin na mag-take muna ako ng overnight service, mga minamahal. Hallelujah. At yun po ay sinunod ko, mga minamahal. Hallelujah. Sa madaling sabi is yung Saturday is puyat na puyat ako, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, alam niyo po, nung Saturday na exam ko po, mga minamahal, yun po ay nakatulog po ako, mga minamahal. Hallelujah. At yung mga, after nung Saturday na yun, mga minamahal, yung mga classmates ko, mga minamahal, is hindi kami nag-uusap-usap, dahil, kumbaga, nahirapan kami dun sa exam, mga talagang low moral kami. Ngunit yung pakiramdam ko, mga that time is, nagagalak ako, mga minamahal, kahit na nakatulog ako doon sa mismong exam, mga, yun po ay isang kahimalaan na kung paano ako ipinasa ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah. Ganoon din po sa aking paghahanap ng trabaho, mga minamahal, talagang hindi na po ako, yan po ay ibinigay na kagad ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah.
Yung time na yan, mga minamahal, ay hindi ko pa, underage po kasi akong nag-take ng board exam, mga minamahal. Kaya inantay ko yung base sa batas, mga minamahal, lang sa IAEE or sa institute naming mga electrical engineers, mga at least 21 mga minamahal. Ngunit yun pa, 20 pa lang po ako mga minamahal. So, kailangan kong mag-21, mga, alam niyo po, nung pagka-21 ko po mga minamahal, pagkakuha ko ng license ko mga minamahal, yan po ay wala pong isang buwan, na-hired na po ako kagad. Kaya pinapasalamat ko Praise po yan the sa Lord. ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganon din po sa pag-iingat po sa amin ng aming beloved na asawa, mga minamahal. At pinapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus dahil we are expecting na po ng baby kasi po 7 weeks na pregnant po ang aking beloved wife. Hallelujah. At ganon din po mga Praise pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamalas na totoo po talaga ang pagbibigay mga minamahal. Dahil 5 Right, years amen. ago mga minamahal talagang ganito po na nakikinig din po ako sa nakagaya po sa mga nagpapatotoo and nagkaroon po ako ng mga parang goals sa sarili ko mga minamahal na mga material goals mga minamahal. Hallelujah, na tunay nga po mga na tuwing iniisip ko yun pa balik mga minamahal na sabi ko within 5 years mga minamahal na sa sarili ko na sana po lubin ng mahal na Jesus na po ako mga bahay and lupa mga minamahal, which is both of yan mga minamahal ay ongoing na po mga minamahal. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. yung lupa Hallelujah. man ay talagang tapos na mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito lamang na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunin up. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Lyndon De Vera sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunin na napakapalad din natin mahal na kapatid. Hallelujah. Dahil simulan siya maglingkod, minamahal, grabe mga pagpapala, pinagkalob ng ating dakilang Diyos. Sikreto, para makapasa sa mga exam, minamahal, talagang unahin ng kalooban ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang sikreto, minamahal, sa lahat ng bagay. Laging unahin ng kalooban ng Diyos, dumalo 3 times a week. Hallelujah. At talagang nandun minamahal na talagang magtapat sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Talagang hindi tayo gagawing buntot ng ating dakilang Diyos, bagkus ulo minamahal. Tignan nyo ang ating mahal na kapatid, hindi nahirapan sa mga bagay-bagay dahil inuna ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin at dadaling beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 100, verse 1. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
majestic is your name in all the earth. O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. I will worship you, God. I will worship you. I will worship you, Lord. We will worship you. We will worship you, Lord. We will worship you. Heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I sing. The heavens declare your greatness, the oceans spread out to you. The mountains they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. So I join with the earth and I give my praise to you. So I join with the earth and I give my praise to you. Praise the Lord, hallelujah. Take them off. Shackles on my feet, you're gonna take them off. The shackles on my feet, you're gonna take them off. Take them off, take them off, take them off. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my hands. Now I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down so long.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. From the book of 1 Thessalonians, chapter 5, verse 16 to 17. Rejoice evermore, pray without ceasing. Amen. Hallelujah, hallelujah. Tinapay ng buhay, iyong alalahanin ng kanyang paghihirap upang tayo'y makapiling. Sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugong buwis para sa ating kaligtasan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Dahil mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo
pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang panawang binayubay at ang dugo. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Para sa ating kalikasan. Yan ang pag-ibig ng ating Siya ay nakadaan upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugo. Sa ating kalikasan. Para sa ating kalikasan. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang sa kanilang edad ay talagang marunong nang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa mga beloved parents, kung mayroon po tayong mga anak, mga minamahal na talagang kailangan po na involve po natin sila na talagang magpuri. Amen. Dahil ito ang sinabi salita ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata sa dapat nilang lakaran upang sa pagtanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali po sa ating beloved parents in the Lord at sa hindi na makalimutang turo at aral ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeda at ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family at sa inyong lahat, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at atin po munang wini-welcome po ang ating beloved visitors. Atin pong wini-welcome ang ating beloved Brother Mark Lister Prado. Praise the Lord. Pakitas po ang kamay. Praise the Lord. Hallelujah. From Kalasyaw, Pangasinan at ang ating beloved Sister Marilo Vicente from Mabalbalino, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at aming kinagagalak po na makasama naman
makasama namin po kayo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Beloved youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Atin muna ang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating muling mainam na pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo dahil itong ating mapapakinggan, mga minamahal, ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Mildred and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin, palamura din pa ako. Hindi rin po ako marunong na gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasakot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, ako po talagang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang aking pagbibisyo po na yan, hallelujah, praise the Lord, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi rin po ako marunong talagang andyan na talagang sa nakikipag-away po ako noon, pero lahat yan inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako'y nag-bleeding. Dahil noon po talagang hindi ko po sinabi na ako pinag-bleeding. Matagal na po na nag-bleeding po ako. Alam niyo po, dumating sa punto na talagang napakababa po ang aking dugo. Dumating na talagang wala po akong makita, wala po akong mahinga. Hininga, alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nabagamat andyan po, ako po itinagbo po sa ospital dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, nung ako po talagang in-examine, chinig up, alam niyo po, ako po niraspa po. Alam niyo po, pagkaraspa po, may sumama po ng bukol po na, ang sabi po ng doktor, ang aking sakit daw po, ito po tumor po sa matris. Alam niyo po talagang nandyan na sa patuloy po yan, talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Sa patuloy po yan na ako po in-examine, in-obserbahan, chinig up, lumabas na naman po sa examine dahil mayroon pa pong natira na bukol po. Sabi po ng doktor, ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po, ako po natakot po, akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala
ate, sabi ko po sa kanyang sakit ko daw po, cancer, mamamatay na po ako. Maliliit pa po ang aking anak dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Namumuhay po sa kanila, maliliit pa po sila. Ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po sa aking binabod, ate, pag ako'y nawala, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talaga nandyan, sabi po ng doktor ay magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, ayaw ko pong mawala po dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa mahal na Jesus, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking bilabad ate, dahil sa oras na yun talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin noon, dyan po sa Barangay Lugban, pagdating ko po, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinarakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Kaya nagpatuloy po sa paglilingkod po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus sa unang panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabon mga manggagawa. Alam niyo po, yung sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen! Praise the Lord! Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Napagamat noon din po, napakahirap din po ang aking buhay. Yung aming buhay, butas-butas po yan. Talagang yung bubong po namin, kawayan, talagang sahig po namin, lupa din po. Kagaya po ng patutuo po ng ating beloved sister na talagang andyan. Hindi ko rin po yan tinignan. Tinatawanan po ako. Wala po kami. Kahit isang gamit, wala po kami. Nilalatkan ko po yung highway po dahil nasa boundary po kami na nagsaing tandok. Nilalakad ko po yung hanggang highway. Kasama ko po ang mga apo ko po kahit ako'y tinatawanan. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe po. Dahil alam po nila na mahirap po ang aking buhay. Yung aming bahay, hindi ko po yan pagawa-gawa dahil pag nakatinda po ako, nagtitinda lang po ako dyan po sa bayan. Talagang kinukuha ko pa po yung paninda ko po sa aking bilabod ate. Alam niyo po, yung 5 ko pong anak, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain, kaya hindi ko po mapagawa yan. Aming bahay, tumutulo po yan, pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, ngayon po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay po talagang naayos na rin po. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang kalugihan, talagang maglingkod po Amen, sa that's ating right. pinakamamahal na Jesus. Dahil po, ang karamdaman po natin, di na po tayo gumagamit na gamot. Patuloy lang po tayong maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, talagang nandyan na talagang pinapagaling po tayo ng ating
pinakamamahal na po Jesus, dahil po masasabi ko po doon po sa amin, kahit nakikita na po nila ang himala, dahil noon po mayroon po kaming sinama po na dimumpusis po, talagang pinagaling po dito ng ating pinakamamahal na po Jesus nung siya ay nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na po Jesus. Alam niyo po doon po sa aming baryo po, sa katabi ko po, sa likod po namin, yung sinisiran po namin dahil may sakit po sila, talagang sabi ko po sa kanila na sinasama ko po sila na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil libre po ang gamot, hindi na po kayo gumamit ng gamot. Alam niyo po ngayon po yung mga hindi po naniniwala kahit nakikita po nila ang himala, alam niyo po ngayon po wala na po sila. Kaya napakapalad po natin dahil mayroon po tayong Diyos na napakabait, napakabuti, totoong Diyos buhay. Amen. Na makapangyarihan. Di po tayo iniiwanan, ni pinapabayaan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking anak na siya po kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po, nakapunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa aming Barangay Tandog. Nakadrive pa po ng kanyang motor. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay, dahil yung kagat ng ahas, talagang binalot niya po. Alam niyo po, nung inalis niya po, nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya, dahil kung tumalab yung kamandag, minuto lang marahil, wala ka na, patay ka na, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking beloved apo na yan, nung siya po tawagin po na umawit po bilang children's choir. Ayaw na po dahil noon maliit pa po yan. Nung nagkasakit po yan, inubo po yan, halos nasugat na po ang kanyang, talagang yung payat na po siya. Sabi ko po sa kanyang, Papa, marahil siguro patahian mo ng damit dahil gagamitin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, pinatahian niyo po ng damit po. Alam niyo po, isang awit niya lang po, talagang instant po, pinagaling po na yung upo po ng aking beloved apo na yan. Kaya maraming salamat. Praise the Lord, hallelujah. Mahal na Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang grabe mga minamahal na talagang totoo talaga ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran na talagang yan ang prueba at ebidensya mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay nagpapagaling ng karamdaman. Anong unang ginawa ng ating beloved kapatid mga minamahal? Ang kanyang ginawa, pinaunlakan yung imbitasyon sa kanya. Amen! Kung pinaunlakan ang imbitasyon sa kanya, siya ay dumalo mga minamahal at siya ay talagang nagpuri mga minamahal, talagang nakaramdam siya ng kakaiba na binigyan siya ng kalakasan at siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang totoo at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Talagang napakahalaga din po ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot po ang
isang mapagpalang 8-year church anniversary and revival crusade. Diyan po mga minamahal sa ating outreach, diyan po sa Culion, Palawan, mga minamahal na ngayon sa kasalukuyan ay talagang idinadaos po ang anibersaryo, mga minamahal, na sa oras na ito ay talagang marami, napakadaming dumalo, mga minamahal, na kung ating maalala yung sinabi ng ating beloved ordained preacher na maraming taga doon na magpapabautismo, mga minamahal. Ilan po sila, mga minamahal? Mahigit 200. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. We are forgiven, sing redemption song. There's a fire that burns inside, a fire that burns inside. Nothing can stop us, we'll be running through the night. Like a fire that burns inside, a fire that burns inside. We are the freedom generation, singing mercy. You are the one who set us on the ocean. Yours is the glory. Fire in our hearts that are fresh for you. Never let it fade away. We are the free, yours is your glory. Living a life in you, and our passions will not die. Our passions will not die. Nothing can stop us. We'll be running through the night, and our passions will not die. And our passions will not die. We are the freedom generation, singing mercy. You are the one who set us on the ocean.
from the grave he rose again. Up from the grave he rose again. And rise up, rise up to the word that you so love, into the word that you so love. Rise up, rise up, rise up. We are the freedom generation, singing of mercy. You are the one who set us on in motion. Yours is the glory. We are the freedom generation, singing of mercy. You are the one who set us on in motion. Yours is the glory. Constant verse for you is never gonna fade away. One in our verse for you is never gonna fade away. We are the free, yours is the glory. Oh, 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 oh. Praise the Lord, praise the Lord. Yours is the glory. And yours is the glory. Yours is the glory. Praise the Lord, praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Stand before you now, the greatness of your renown. I've heard of the majesty and wonder of you, King of heaven. In humility I bow. Heard you calling my name. I've heard the song of love that you sing. Whoa, so I will let you draw me out beyond the shore into your grace. Your grace. Crashes over me, for you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for us to enter to your love in wave after wave. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Crashes over me, for you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for us to enter.
Hallelujah. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the love that made a way. 'Cause you make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the promises you made. 'Cause you make me brave. Praise the Lord, praise the Lord. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. Hallelujah. No fear can hinder now the promises you made. 'Cause you make me brave. You make me brave. You call me out beyond the shore into the waves. You make me brave. You make me brave. No fear can hinder now the promises you made. That's your love in wave after wave. Crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made the way for us to enter into your love in wave after wave. Crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way. Champion of heaven, you made a way for us to enter in. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. I see the King of Glory coming on the clouds with fire. The whole earth shakes. The whole earth shakes. Yeah. I see His love and mercy washing over all our sin. The people see, the people
sing. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. I see a generation rising up to take the place with selfless faith, with selfless faith. I see a new revival stirring as we pray and sing. We're on our knees. We're on our knees. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Praise the Lord, hallelujah. Heal my heart and make it clean. Open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you have loved me. Break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom's sake. As I walk from earth into eternity. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna,
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na kanyang pinadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil isa po sa ating beloved pastoral workers ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon, mga minamahal. Ating pinapaabot ang mapagpalang kaarawan po sa ating beloved pastoral worker, beloved Brother June Narbasa. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada at sundan po ng ating beloved Sister Merly Sardido. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang po sa ating kong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At gunin po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida, sa kanila pong mga hindi natin malilimutang araw, pag-alaala po sa kanila mga inamahal. Ganoon din po sa mga beloved children, the whole beloved family, Almeida family, at ganoon po sa ating pong mga minamahal na pastoral workers, pangangasiwa po ng ating pong beloved order preacher, Kuya Boboy Nir. Ganoon din po sa kanya pong mahal na anak, beloved Ate Vines. Ganoon din po, buwambati rin po ako sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng mga minamahal na mga awit, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, bagawan, datihan. Isa pong mapagpalang tanghali na po. At ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako na naman po, mga inamahal, ay binigyan po ng muli ng pagkakataon na ako po'y magpagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, mga inamahal, na talagang ako rin po, mga inamahal, ay pinagpala at pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po ay nakakilala sa Kanya, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, nung araw, mga inamahal, talagang ako rin po, mga inamahal, ay naghahanap din po, mga inamahal, ng kapayapaan sa puso't isipan, kagalingan, mga inamahal. Dahil talagang andun po yung aking taglay ng karamdaman, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang gusto ko rin pong gumaling nung time na yun, mga inamahal. Sa akin pong karamdaman, mga inamahal, na sakit sa bato, mga inamahal. Ano din po yung palagi pong mataas po yung aking BP, mga inamahal. At nakitaan din po ako, mga inamahal, na sakit sa puso, mga inamahal. Kaya 3 po yung aking iniinom na gamot nung araw, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, na ako po'y walang kakayahan, mga inamahal, na talagang magpagamot, mga inamahal. Gusto ko pong bilhin yung mga resita ng doktor, mga inamahal. Subalit hindi ko po magawa, mga inamahal. Ni pamasahe, mga inamahal, papunta sa ospital, ni maging sa albularyo, mga inamahal. Hindi ko po magawa, mga inamahal, dahil talagang nung mga panahon na yung mga minamahal, talagang walang-wala na po, mga inamahal. Subalit talagang ako po, mga inamahal, ay bilang tao din po, mga inamahal, talagang dyan na talagang dumaranas na ng mga pagsubok, mga inamahal. Doon ko po naalala po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit ng mga panahon na yun, mga inamahal, hindi ko pa kilala yung totoong Diyos, mga inamahal. Subalit talagang andyan po yung aking katanungan, mga inamahal. Bakit ganun po yung sinapit po ng pamilya namin, mga inamahal. Talagang tunay po, mga inamahal, talagang maaga din po akong naulila sa ina, mga inamahal. Kaya talagang dyan na talagang ako po nagsisimba naman, mga inamahal. Yan po yung aking katanungan, mga inamahal. Subalit talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isang araw, mga inamahal,
hindi ko po sinasadya, mga inamahal, aking pong nasumpungan po itong ating banal na gawain, mga inamahal, Jesus Miracle Crusade sa TV po, mga inamahal. Napanood ko po ating pong inagalang na mahal Pastor Will Estrada Almeida sa kanya pong pangaral sa mga patutuo po, mga inamahal ng mga kapatiran, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang may mga nagpapatutuo, mga inamahal, ng karamdaman nila, kagaya ng karamdaman ko, mga inamahal. Sila ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, sabi ko sa aking sarili, ako rin pa ay gagaling kung ako po'y nandyan sa crowd na yan, mga inamahal, na aking napapanood sa TV, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, talagang palagi ko pong sinusubaybayan itong gawain natin sa TV nung araw, mga inamahal, hanggang sa ako po'y nag-decide po ako, mga inamahal, na talagang hanapin po itong ating banal na gawain, mga inamahal. At ako po ay lumuwas po, mga inamahal, ng Maynila. Galing po ako ng Leyte, mga inamahal. Talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat talagang mahina po yung aking physical na pangatawan, mga inamahal, dahil po sa karamdaman. Ako po ay nakarating na Maynila. Pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga inamahal, nung aking pong nahanap ang ating banal na gawain, mga inamahal, talagang ako po itanggap ng bautismo sa pangalan at pinakamamahal na Panginoon. Yung unang-una pong inalis ng pinakamamahal na Panginoon, yung pag-aalala, mga inamahal. Dahil talagang walang araw na iniisip ko yung aking karamdaman, mga inamahal. Andyan po yung binigyan po ko ng kapayapaan at pinakamamahal sa aking pagpapatuloy, mga inamahal. Hindi ko po namalayan, mga inamahal, talagang ako rin po, mga inamahal, pinagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Po ating pinakamamahal na Panginoon, talagang mula nung araw hanggang sa mga oras na ito, talagang ano po yung kalakasan na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po sa aking pagpapatuloy, mga inamahal, talagang hindi po kami pinabayaan at pinakamamahal na Panginoon, talagang great provider po ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po yung mga aking napapakinggan po sa pulpito, mga inamahal, talagang yan po, mga inamahal, ay talagang naranasan po namin yung mga pagpapala, mga inamahal. At alam niyo po, mga inamahal, talagang gusto ko rin pong pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang iyo, abang lingkod, mga inamahal, isang jeepney driver lamang po, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, nang dumating din po yung pandemic, talagang isa rin po ako, mga inamahal, sa talagang nawalan po ng trabaho nung time na yun, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang wala naman po kaming mga talagang ipon na pwede naming talagang doon po kami umasa, mga inamahal, during pandemic, mga inamahal. Dahil ang akala ko po, mga inamahal, ay hindi rin po yung magtatagal. Subalit talagang lumilipas na po yung taon, nandun pa rin po, mga inamahal. Patuloy pa rin po yung pandemic, walang trabaho, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, ang aking ikinatatakot nung time na yun, mga inamahal, yung wala na po akong talagang maipantustos sa aking pamilya, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang hindi po ako natatakot, mga inamahal, doon sa talagang sa COVID, mga inamahal. Doon po ako, yun ang palaging iniisip ko, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, dumating po yung time na yun na talagang wala na po kaming maisaing, wala na po kaming talagang wala akong maiisip na pwede ko pong lapitan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon na lamang, mga inamahal. Yun na lamang po yung aking pag-asa nung time na yun. Subalit talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoon. Nang ako po talagang nanalangin, mga inamahal, talagang maya-maya, mga minamahal, biglang tumunog po yung cellphone ko, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nung tiningnan ko po, mga minamahal, yung pala aking mahal na tiyahin na talagang siguro mga 20 years ko nang hindi na kausap, mga minamahal. Hindi ko rin po alam kung paano nila nakuha yung number ko, mga minamahal. Subalit talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sila po, mga minamahal, ay nagbigay po ng pagpapala, mga minamahal. At tunay po na sabi nila, kunin mo yan dahil baka mag-lockdown na naman. Kaya napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang yun, mga minamahal. Praise the Lord. Talagang alam niyo po, nung panahon na yun, mga minamahal, talagang mayroon akong yung pinapanalangin nung time na yun, mga minamahal, dahil talagang
Ako po nung pandemic man naman talagang ako po inaatasan din po na talagang magmaneho po dito sa ating banal na gawain. At tunay po mga namahal na pag naalala ko mga pag nagpapakrudo po ako mga namahal, inaabutan po ako ng raffle ticket mga namahal. At yung premyo po ay isang tricycle na bago mga namahal. At alam niyo po mga namahal na time na yun, talagang ako po naghahangad po ako ng maski na segunda manong sidecar mga namahal. Subalit talagang hindi po kami makabili mga namahal. At tunay po may namahal na talagang naisip ko, parang doon po nabaling yung aking isipan mga namahal doon sa tricycle na yon. Sabi ko wala namang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pwede po mga namahal na talagang nanampalataya po ako mga namahal na talagang ako po yung makakuha doon sa tricycle na yon. At tunay po mga minamahal na talagang pinapanalangin ko po mga namahal talagang pag naalala ko, pag hinuhulog ko po sa drop box yun mga namahal talagang nag-hallelujah praise the Lord po ako mga namahal talagang nanampalataya kasi pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga namahal na talagang December po mga namahal ang grand draw mga namahal nung tricycle na yon. Subalit alam niyo po mga namahal, September pa lang mga namahal, talagang nagulat po ako mga namahal, talagang tumawag muli yung aking mahal na tiyahin mga namahal at talagang inalok niya po ako ng tricycle mga minamahal. Sabi niya, sige gusto mo nang hindi ka nakakabiyahe, sige bibigyan kita ng pambili ng tricycle. Kaya totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang kaparaanan ko po mga namahal bilang tao, ako po ay mananalo po sa raffle. Subalit ang iba po, mas makapangyarihan po, mas maraming kaparaanan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang talagang ibigay po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus yung kanya pong pagpapala mga namahal. Kaya po lubos-lubos na pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, pasalamatan ko po yung mga pagpapalang physical, material, at higit sa lahat, papalang spiritual. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Norman entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. God bless po. At tayo na po ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Merly Sardido. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpuri, paglulihati, padadakilay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At sa pag-alala po sa mga turo at aral po ng ating pong mga magulang sa ating pinakamamahal pa Jesus, dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa inyo po mga minamahal, mga elder, mga kapatiran, baguhan man o datihan sa pangmapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ko ng pagkakataon mga minamahal upang may bahagi sa inyo mga minamahal mga dakil at himala na ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, praise the Lord. Maalala ko po mga minamahal, simula pagkabata hanggang sa nagdalaga po ako mga minamahal. Lagi po ako nagkakasakit mga minamahal. Sa isang taon, ilang beses po yan mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, maabot po ko ng isang buwan at pinakamababa ko po mga minamahal, isang linggo mga minamahal. And nung time mga minamahal na nagkasakit po ko ng isang buwan mga minamahal, andyan po mga minamahal na may cough po ko, may colds din po mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na mataas din po ang aking lagnat mga minamahal. Andyan din po yung pagsusuka ko mga minamahal. At nag-LBM din po ko that time mga minamahal. Excuse me po sa may kumakain po mga minamahal. At yung nagpahirap po sa akin mga minamahal,
yung tonsillitis ko, mga minamahal. Na sa tuwing umatake po yan, mga minamahal, di ko na po magawang magsalita, mga minamahal, dahil buong lalamunan ko, mga minamahal, sarado na po yan, mga minamahal, sa sobrang laki, mga minamahal. Andiyan din po, mga minamahal, na grabe po yung mga nanay niya, mga minamahal, nagdurugo na rin po yan, mga minamahal. Kung titingnan po, mga minamahal, acute tonsillitis na po siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na ang aking magulang, hindi pa po mainit na Kristiyano nung panahon na yun, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na ilang beses po ako dinala ng aking magulang sa doktor, mga minamahal. Andiyan na, uminom na rin po ako ng antibiotic, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal, bagkos lumalala po yung karamdaman ko, mga minamahal. At nung time, mga minamahal, na grabe na po talaga, mga minamahal, praise the Lord, hindi na po ako makakain, mga minamahal. Kahit tubig po, mga minamahal, hindi na po ako makainom, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Andiyan na, kung titingnan po ko, mga minamahal, para na po akong buhay na bangkay, mga minamahal, dahil sa sobrang payat ko, mga minamahal, lubog na rin pong aking mga mata, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, dahil sa dakilang kabahan natin, pinakamamahal pa Jesus, simula pagkabata ko po, mga minamahal, ginagamit na po ako bilang children's choir, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na sabi ko sa aking mahal na magulang, bagamat nahirapan po ako magsalita, mga minamahal. Andiyan na, sinabihan ko ang aking mga magulang, nagisingin po sila, Ate Veruna at Kuya Jun, at dalhin po ako sa pastoral house. Dahil andyan po, mga minamahal, na this oras na po ng gabi na yon, mga minamahal, di na po talaga ako makatulog, mga minamahal. Halos mamatay na po ako, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na sabi ng aking, dahil gusto ko po dalhin po ako sa pastoral house, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na sabi po ng aking mahal na ate, mga minamahal, na hindi na po ako dadali sa pastoral house dahil this oras na po ng gabi na yon, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, praise the Lord. Ang ginawa po namin, mga minamahal, nagpuri na nalangin po kami, mga minamahal. At after po nila ako nilayans, mga minamahal, praise the Lord, andyan po na nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagkising ko sa umaga, mga minamahal, instant healing po ang pinagkaloob ng ating pinakamamal peso sa akin, Praise the Lord, hallelujah. Yung tonsillitis ko po, mga minamahal, na sobrang laki, mga minamahal, magic po talaga, mga minamahal, dahil lumit po yan at naging normal po, mga minamahal, praise the Lord. At hindi po yan nagtatapos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung sa himala lang po, mga minamahal, marami pong nangyari sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung bata po ako, mga minamahal, mahilig po ako makiat sa puno, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, dahil may puno po kami ng duhat, mga minamahal, na yung bunga po niya, mga minamahal, wala po talaga siyang buto, mga minamahal. Sobrang tamis po, mga minamahal. Para po siyang grapes, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, andiyan po na nahulog po ko, mga minamahal. May makasama po ko mga maliliit ko mga pamangkin, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, sa lupa po namin, mga minamahal, malayo po sa aming bahay, mga minamahal. Andiyan na may labons po ang aking mahal na nanay, mga minamahal, na nagpatayo po ng lupa doon, mga minamahal, dahil wala po silang lupa, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, meron po silang narinig sa likod ng bahay po nila, mga minamahal, na malakas sa pagkakabasak sa lupa, mga minamahal. Andiyan po na dali-dali po silang tumakbo, tinignan po, mga minamahal. At nakita po nila ako, mga minamahal, nakalandusi sa lupa, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, na wala na po akong buhay, mga minamahal. Dahil sa sobrang taas po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andiyan na binuhat po ako ng kamag-anak aking mahal na nanay, mga minamahal. Dinala po ako sa bahay po namin, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nasa dakilat kabawan na ating pinakamamahal pa Jesus. Noong time na yun, mga minamahal, may ilan na rin po kami, mga minamahal, na naglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Ang ginawa po ng aking mga mahal na ating mga minamahal, nagpuri po sila ng nalangin, mga minamahal. At nilayas po ako, mga minamahal, demonyong kamatayan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, after po nila ako nilayas, mga minamahal, andiyan po na muling ibinali na ating pinakamamahal pa Jesus ang aking buhay. Praise the Lord, hallelujah. At hindi pa po yung nagtatapos, mga minamahal. Dahil andiyan po, mga minamahal, na pag ano ko po, mga minamahal, hindi na po pala pantay ang aking paglakad, mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan na sobrang sakay ng aking balakang, mga minamahal, hanggang sa pababa po, mga minamahal. Hindi na po matuwid po yung aking paglakad, mga minamahal. Andiyan na, praise the Lord, hindi po ako dinala na aking mahal sa buhay sa hospital, mga minamahal. Bagwas nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal pa Jesus. Bagamat aking mga mahal na magulang, mga minamahal, na hindi pa po mainit na Kristiyano, ilang beses po kong dinala sa mga hilot, mga minamahal.
Andiyan po mga minamahal na hindi po bumabalik po yung matuwid na paglakad ko mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa dakilat kabawan natin, pinakamamahal po Jesus, ginagamit na nga po ako bilang mga awis mula pagkabata mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, ang ginagawa ko na lang po mga minamahal, yung part na masakit po sa akin, balakang pababa po mga minamahal, yung paglakad ko na hindi po matuwid mga minamahal. Lagi ko po yung nalilias mga minamahal at hindi ko po namamalayan mga minamahal. Andiyan na, binalik na po pala natin pinakamamahal po Jesus sa matuwid po Praise the paglakad Lord. mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At hindi lang po yan mga minamahal. Naranasan ko din po mga minamahal na natuso po ang aking isang mata mga minamahal dahil sa pagpitas ko ng gulay mga minamahal. Andiyan po mga sa sobrang kirot mga minamahal, nakita ko na lamang po mga minamahal ang aking damit mga minamahal, ay may dugo po mga minamahal. Pagtingin ko sa salamin mga minamahal, yung mata ko po mga minamahal ay sobrang pula po mga minamahal. At andiyan din po mga minamahal yung first layer ng mata po natin mga minamahal. Andiyan po na natanggal po yan mga minamahal. Nakita ko po mga minamahal, nasa gilid po siya mga minamahal. Andiyan po na sa sobrang kirot ng aking mata, mga minamahal, dahil yung time na yun, pandemic po mga minamahal. Gusto ko po magpa-check up mga minamahal dahil gusto ko pong malaman kung natamaan po yung pinakalins ng mata na natin mga minamahal. Andiyan po minamahal, sinabihan po ko ng aking mahal na ate, mga mahal ko sa buhay, mga minamahal, na huwag kang pupunta ng ospital, huwag kang magpapa-check up. Bagwas magtitiwala tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil andiyan po, bilang tao mga minamahal, natatakot po ako mabulag mga minamahal. Kahit isang mata lang po yan mga minamahal, natatakot po ako mga minamahal. Andiyan na, nagpa-schedule na po ako, for check up mga minamahal, dahil for school, scheduling po yung mga minamahal, dahil pandemic nga po mga minamahal. At then, dyan din po, na-require din po ang swab test, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, andyan na, paulit-ulit po kasi nasabi na kay mahal natin, huwag kang magpapacheck up. Andyan po, mga minamahal, na pinaalala na ating pinakamamahal po sa mga unang mga himala na nangyari sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko na lang po, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan na, starting po nun, mga minamahal, nung natusok ang aking mata, mga minamahal, hindi ko na po pinagpatuloy yung aking pagluluto, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na nag-ayuno po ako, mga minamahal, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal na, kinabukasan, mga minamahal, yung mata ko, hindi ko na po maibuka, mga minamahal. Andiyan na, may lumalabas na rin pong nana, mga minamahal, praise the Lord. Sobrang kiro, mga minamahal. Ginawa ko po, mga minamahal. Nag-ayuno po ako kahit 2 meals lamang po, mga minamahal. Hanggang sa yung, hindi na po ako nakakadalom, pero andiyan po na nanonood po ako ng live webcast, mga minamahal. Iba po yung pakiramdam, mga minamahal, na nasa banalagawain ka kaysa nanonood ka po ng live webcast, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, patuloy lang po ako, mga minamahal, na nag-aayuno, mga minamahal. Andiyan na, panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, na mahal pa Jesus, namimiss ko na po dumalo sa banalagawain, mga minamahal. Naway sa dakilat kabagan mo, before mag-overnight, gumaling na tong aking mata, sabi ko pa mga minamahal. Dahil, andiyan po mga minamahal, sobra po talaga yung pangingiro ng aking mata, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po namamalayan, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, before mag-overnight po nun, mga minamahal, andiyan na pinagaling na po pala natin, pinakamamahal, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. At hindi lang po yun, mga minamahal, kung sa himala talaga po, mga minamahal, marami po ko naranasan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagkaroon din po ako ng sakit sa paa, mga minamahal. Akala ko po, mga minamahal, simpleng tubig lang po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, at binutasan ko po yan para tanggalin yung tubig. Sobrang liit po yan, mga minamahal. Ngunit hindi ko po namamalayan, mga minamahal, na habang nagtatagal po yung mga araw, mga minamahal, andiyan po, mga minamahal, na lumalala po yung sa hilalaki ng aking paa, mga minamahal, na kung titingnan po siya, mga minamahal, para na po siyang tusino, mga minamahal, na may mga nana po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, kung tuwing tinitingnan po nila may diabetes ka, ata sabi po nila, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, na hanggang sa kabilang ilalaki na naman ng kuko, mga minamahal, nagkaganon po, mga minamahal, hanggang sa umabot na ng kalahati ng kuko, mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po na sinabihan po ko na magpa-check up ka para malaman mo kung anong sakit mo, baka may diabetes ka. Ngunit nagtataka po ko, mga minamahal, hindi po ako mahilig sa sweet, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, hindi rin po ako mahilig sa kahit soft drinks po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpa-check up po ako, mga minamahal. Pero bago po ako nagpa-check up, mga minamahal, andiyan na, nag-alay po muna ako ng pag-aayuno, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, lumabas po yung blood sugar ko, mga minamahal. Andiyan na, normal po yun, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan na, nalaman ko po, mga minamahal,
na may allergy lang po pala ako sa sabon, mga minamahal. Andiyan na, sa dakilat kabangan natin pinakamamahal pa Jesus, hindi ko pa namamalayan, mga minamahal, na pinagaling na po payalayan na ating pinakamamahal pa Praise Jesus, the mga Lord! minamahal. Hallelujah! Praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal. Marami po sana ako ipapatuto, mga minamahal, ngunit kulang ang oras, mga minamahal. Kaya dito na po lahat na kapunin pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mary Sardido sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. At salamat sa ating dakilang Diyos na talagang grabe talaga ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At kung nais pa nating magkarinig ng maraming buhay at pinagpalang patutuo, tayo po ay dumalo sa araw po ng Friday overnight prayer at dyan marami tayong mapapakinggan ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord! Hallelujah! At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At habang naghahanda po ang beloved choir, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bago rin po kami umawit ng mga makalangit na awitin, ay nais po rin naming bumati sa atin pong outreach po sa Culyon, Palawan ng isa pong happy 8th year church anniversary. Praise the Lord.
I'm gonna clap my hands. I'm gonna stop my fear. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing. I'm gonna clap my hands. I'm gonna stop my fear. I'm gonna shout for joy. Come on, everybody, and sing. Praise
Let me hear the worshiper with all of their praises. Everybody put your hands together because all the praise belongs to our God. Hallelujah. To our God, every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Hallelujah. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise to our God. Hallelujah. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah to our God. Every praise is to our God. God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes He is, yes He is. God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes He is, yes He is. God my Savior, God my healer, God my deliverer. Yes He is, yes He is, yes He is, yes He is. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise, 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 every praise,
God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise to us, every word of worship with one accord. Every praise, every praise, every praise, every praise. All of my worship, every praise. When you hear me shouting, every praise, every praise, every praise, every praise, every praise to our God. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see a man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah Christ, the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Ang landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem, ang mga tao ay nagtungot, naghintay, at nang mapagmasdan nila na si Kristo'y hinatulang mamatay. Hallelujah, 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 hallelujah. At mayroong latay ang buo niyang katawan. At sa ulo may korona ng tinig. At sa bawat hakbang niya'y pag-alala mo, minamahal sa krus ng Kalbaryo, maririnig. Sa araw na ito, mga minamahal, ay gulong-gulong ng pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang
upang tayo'y tapos. Langit at nilisan niya dahil inibig niya sa landas ng pagturusa ay laan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tumigis nang tayo'y sa krus ay naganap ang kaniyang pasakit. Sa landas ng pagturusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matapos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Sa landas ng pagturusa ay laan sa Kalbaryo. The blood that was cleansed. Hallelujah. Glory, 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 glory. By your name made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering. Like a lamb came the Messiah, the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Ooh, to Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aming Amahal, hindi pa nagkadarama ng pag-ibig ng ating dakilang Diyos, aming Amahal. Hindi pa nagkadarama ng napakatabi na banal na presensya ng ating dakilang Diyos, aming Amahal. Sa oras na ito, aming Amahal, hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal, pag-aalala natin sa krus ng Kalbaryo na sinabi ng ating dakilang Diyos yung siya ng katawang tao na siya'y alalahanin natin, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang Diyos ay nagpakita ng walang hanggang pag-ibig sa bawat isa natin, mga minamahal. Huwag tayong pumayag, mga minamahal, na tayo uuwi, mga minamahal, na di man lang papatak ang luha sa ating mga mata, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Habang nararamdaman natin ang mga namin na banal na prinsesya, mga minamahal. Hallelujah, tayo maging mag-ugnayan sa mahal na Panginoon. Upo dakilaan mapagmalang aming Ama. Diyos at mga mangyarihan sa lahat sa langit sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon. Narito ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon.
Hindi man kami karapat-dapat, kami tumutulong sa tunod liyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpamakumbaba, paalam ang nagsisisi sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Inunawa kami pagkalinisin ng iyong banal na dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo. Na huling awitin, mahal na Panginoong Isus. Maging kabusugan nawa ng aming espiritual na paglilingkod na maramdaman muli ang iyong napakatawid at banal na presensya. Sa unang pananalangin namin ginagala, mahal na Pastor, ito ang aming tawag panalangin sa iyo. What a faithful God, Panginoon. Kailan ba hindi tayo binabayaan ng Diyos, Panginoon? Laring na nga. Napagabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nasa kalagitnaan natin, mga minamahal, ang buhay ng Diyos, mga minamahal. Nagatitig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah! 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 What a faithful God, mga minamahal. Hallelujah! Ang ating dakila Diyos ay puno-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Puri mga nagkilag sa piso po. At mga waiting mga naman. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo.
sa mga biyayang naging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamaliw, kailanman ikaw ay aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu Na umaalo sa aking laging puto. Salamat din sa kulay ng iyong kordero na bumuhos doon sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ay di nagmamaliw, kailanman ikaw ay aking mahal. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ay di nagmamaliw, kailanman ikaw ay aking mahal. Magsama-sama tayo, yes, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Pagsama-sama tayo, yes, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. Let's together again, yes, hallelujah, and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, and praising the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, glory, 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 glory to God. Hallelujah, lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, lahat ng masaya magsabi, praise the Lord. Lahat ng nakadarama ng banal na presensya ng ating dakilang Diyos, lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, napakasarap, mga minamahal, maramdaman, mga minamahal, ang tunay na pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, na bawat mga minamahal pag-ibig na pinadarama ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pumapatak ang ating luha sa kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal, na kailanman, mga minamahal, hindi maintindihan ng sanlibutan. Mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalog, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa pag-aalala sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Rosada Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Mamadir, beloved Assistant Pastor Lena si Almeida, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa lahat, mga minamahal, na mga manggagawa, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, magiging po sa nangasiwa, sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved Ordained Preacher, mga minamahal din po sa kanilang beloved daughter, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal, hallelujah, gustong pagpalain, mga minamahal. So, sabi nga, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala ng Diyos, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ay nandyan lang yan, naghihintay lang, mga minamahal. Hallelujah, kapag tayo ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang pagpapala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay aabot sa atin, mga minamahal, kapag tayo ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Para po sa ating mga baguhan, mga minamahal, dahil po, mga minamahal,
ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nagturo ng buong katotohanan, hindi nagdagdag ng isang letra, hindi nagbawas ng isang letra. Mga dahil Biblia, mga minamahal, ang nagsasabi mula sa Malakias, mga minamahal, 3:7 hanggang 10, mga minamahal, hanggang 11 hanggang 12. Mga minamahal, dahil po mga minamahal, nung wala pa po mga minamahal sa paglilingkod niya ito, mga minamahal sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, haliluya sa ating kinagisnang dambuhalang reliyon, mga minamahal. Haliluya, nandyan mga minamahal, haliluya, kung ano lamang ang mabuno sa ating bulsa, yun lamang ang ating ihulog doon sa offering plot. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, sa Malakias 3:7, mga minamahal, hanggang 9, mga minamahal, hallelujah, sabi dito, mula ng mga karawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin. At hindi ninyo tinalima, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, ngunit inyong sinasabi sa ano kami manunumbalik? Ninakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Kayo'y nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay itong buong bansa. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Hallelujah. Biblia, mga minamahal, ang nagsasabi, mga minamahal. Hallelujah. Na noon, mga minamahal, hallelujah, ang mga talatang ito, mga minamahal, ay hindi natin naririnig, mga minamahal, sa ating kinagisnan, mga minamahal. Hallelujah, hindi natin alam, mga minamahal, bagamat tayo ay nagbibigay sa offering cloth, mga minamahal, subalit hindi natin alam, lingid sa ating kaalaman, mga minamahal, na nanakawan na pala natin ang buhay na Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi nga sa 8, mga minamahal, na ating nabasa, mga minamahal, gayon may ninanakawan ninyo ako. Sabi ng mga tao, sa ano ka namin ninanakawan? Sabi ng mahal na Panginoon, sa 10 bahagi at sa mga handog, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, yamang mga minamahal, tayong lahat ay tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, para po mga minamahal sa ating mga live cast viewers. Sabi ng mga minamahal, dapat ang lahat ay tumalima, mga minamahal. Na sabi sa Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kapag mga minamahal, sumunod tayo, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, tinuro ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, yung 10 bahagi at handog, mga minamahal. Sa 10, mga minamahal, sa madaling sabi, 10, 10%, mga minamahal, sa ating kita, mga minamahal. At sa handog, mga minamahal, walang binanggit, mga minamahal, kung ilan ang ating idaragdag, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, sa 10 bahagi at handog, hindi pwedeng maghiwalay yan, mga minamahal. Subalit, ang totoo, ang turo, mga minamahal, ng totoong propeta ng Diyos, mga minamahal, kung ano, mga minamahal, hallelujah, ang para sa mahal na Panginoon na kanyang pagmamayari, mga minamahal, hallelujah, tumbasan din natin yan ng another 10%. Lahat na nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Dahil sabi nga, mga minamahal, dito, mga minamahal, hallelujah, sa Marcos, mga minamahal, ang kabanata 12 at ang talata 41 at ang, hallelujah, hanggang 44, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa Biblia, mga minamahal, nung nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos na buhay, pagdating, mga minamahal, hallelujah, ng pagbibigay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay umupo sa kabangyaman. Lahat magsabing, praise the Lord. At minasdan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ang lahat ng nangahuhulog, mga minamahal. Bagamat, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung iba hindi nakikita dahil natatakpan, mga minamahal, subalit ang ating dakilang Diyos walang maitatago. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hallelujah, basahin ko po, mga minamahal. At umupo siya sa tapat ng kabangyaman. At minasdan kung paanong inihulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman at maraming mayayaman ang nanguhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya naghulog ng 2 liptana, ang halagay halos 1 bilis. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang babaeng baong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng nangaguhulog sa kabangyaman. Sa 44, sapagkat silang lahat
ay nagsipaghulog sa kanila'y labis, datapwat siya sa kanyang kasalatan, ay nihulog ang buong nasa kanya, sa makatwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Tinutukoy sa Biblia, mga minamahal, yung mga mayayaman, mga minamahal, hindi nakaabot, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang inihulog daw, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, ng mahal na Panginoon, mga minamahal na buhay na Diyos at makapangyarihan na siya lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal, yung sobra lamang, mga minamahal, sa kanilang kayamanan, mga minamahal. Subalit nakita ng mahal na Panginoon Jesus ang babaeng bao, mga minamahal, nung siya lumapit at nagulod sa kabangyaman, mga minamahal. Lahat ng kanyang, mga minamahal, hallelujah, nasa kanya, mga minamahal, kanyang kasalatan, mga minamahal, bandaling sabi, mga minamahal, hallelujah, siya mahirap na tao, mga minamahal, siya mahirap, mga minamahal. Subalit ang lahat ng nasa kanyang ikabubuhay, mga minamahal, lahat ay nihulog niya doon sa kabangyaman. Lahat ng nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, yung mga mayayaman, mga minamahal, hallelujah, na labis lamang sa kanilang kayamanan, ang kanilang hinulog, hindi sila nakaabot, mga minamahal, sa pamantay ng ating dakilang Diyos. Subalit yung babaeng bao na grabing hirap, mga minamahal, inihulog niya. Lahat, mga minamahal, hindi na niya inisip ang araw ng bukas. Mga minamahal, doon nakita ng mahal na Panginoong Isus ang katapatan, mga minamahal, ng isang tao, mga minamahal, hallelujah, na hindi niya inisip ang bukas dahil Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, ang tapat na tao ay mananagara sa pagpapala, mga minamahal, at kailanman hindi pagkukulangin ng ating dakilang Diyos na buhay. Pagkampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. At sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Ebanghelyo sa Lucas 20:22 hanggang 25, kayo na lang po ang magbasa, mga minamahal. Nung tinanong ang ating dakilang Diyos kung dapat ba silang magbigay ng buwis kay Cesar, mga minamahal. Sa madaling sabi, pag sinabing magbuwis kay Cesar, mga minamahal, yan po yung dapat utang na dapat bayaran, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mga tao, dapat baga kaming magbuwis kay Cesar. Sabi ng mga tao, subalit ano ang sagot ng ating dakilang Diyos na buhay? Ibigay ninyo ang kay Cesar, ang para sa Diyos ay para sa Diyos. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Sa madaling sabi, mga minamahal, kahit anong utang natin, mga minamahal, hallelujah, unahin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi sa Mateo, na, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon sa Ebanghelyo sa Mateo, ang kabanata 6 at ang 33, hanapin daw muna natin, hanapin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng bagay, mga minamahal, na pagpapala ay daragdag sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, unahin natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon, dahil yan ay pagmamayari, mga minamahal, ng buhay na Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kapag tayo ay kumita ng 10,000, mga minamahal, hallelujah, ayon sa pagtuturo natin kagalang-galang mga pastor, 20%, yan po ay napakaliit, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal, sa nagtagal na, mga minamahal, hindi nakukontento, mga minamahal, ng 20%, ginagawang 30%, 40%, mga minamahal, lalo silang pinagpapala ng buhay na Diyos, mga minamahal, hallelujah, dahil ang saklaw, mga minamahal, ng pagbibigay, apat yan, mga minamahal, pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, kapag tayo kumita ng 10,000, 2,000, mga minamahal, hallelujah, ay pagkakalob natin, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, pwede natin gawin, hallelujah, 30%, 3,000, 4,000, mga minamahal, madaling tayo, malaki pang ating nabawas, hallelujah, malaki pang natira sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng ating puso. Patandaan natin sa panukat ng ating sukat, sabi sa Biblia, doon tayo muling susukatin ng buhay na Diyos. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, hallelujah, akin na po tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved Elder, beloved Brother June Domonton. Amen. Praise the Lord. Ilawan po natin.
singer, mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po sa inyo ng di mabilang na pagpapala, mga minamahal po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa hindi mo pagtatagal, mga minamahal, tayo na po ay tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galag, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po ng ating mga aral, hallelujah, akin na po pinagkakaloob sa ating beloved elder, beloved brother, Jubin Pereira. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal, at tayo dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang mabandang sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa Morset Buhay. Bumula sa iyo. Maraming salamat din, mahal na Panginoon, sa paggabay mo sa aming mga natapos sa bahagi na aming bandang gawain, pagkilo sa aming kalagitnaan, napapatunay na ang bawat ginagawa namin ay ayon sa iyong banal na kalooban. Mana Panginoon, magmulahat sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelista Wilde Estrada Almeida, humingi kami kapatawaran sa mga kami supang sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo nating namin nagpagkasala yung puso nagsisisi sa oras na ito. At sa iyong pagkaroon salita, lang sa iyong salita, patabang lingkod sa ganang akin wala magagawa. Basahan lamang, alikapok lamang ako sa harapan. Good gamitin mo na yung papapalang espiritual sa iyong pumamilang kapatid sa dakong ito, lalo ang pumamilang mga bisita. Pagpalim ko sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, demonyong antok, ibigay ka sa out, in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at na po'y makaupo mami na mahal. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Ngunit ba po lahat, ako rin po'y nagnanais bumati na isang magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang minamahal Evangelista Wilde Estrada Almeida. Amen. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Magantabay lamang po kayo sapagkat napakaraming pagpapala ang inihanda sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Kanina pa lamang, grabe, sa pagdama pa lamang na banal na presensya ng Diyos, grabe, hindi nyo namamalayan yung karamdaman mo na pinagaling na pala ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, nalutas na yung problema mo. Amen. Sapagkat ang nagpapagaling at naggawa ng mga himala dito, hindi po tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Ginagawa lang natin mga minamahal, we teach you how to worship God. Sinong Diyos ang dapat purihin, paano purihin ang mahal na Panginoon, at sinasabi natin, pupurihin natin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Amen? At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, at ang ating pong beloved sa Pastor Lina Cumona Almeida, ang ating mga beloved workers. Good afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin na po natin mga minamahal yung ating mga Biblia at ating pag-aralan ng salita ng Diyos. Ano ang nais na mahal na Panginoon na ating pong mapakinggan at matutunan sa araw na ito. At tawagin natin yung mga bata, ilagay natin sa tabi natin para hindi sila kalat-kalat at maging parte rin sila ng ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos sa araw na ito. Amen. Ating basahin sa ating unang talata dito sa Aklat ng Awit, Kabanatay 46, talatay 1 hanggang 2. From the book of Psalms, chapter 46, verses 1 up to 2. Amen. Dito po sa aklat po ng mga awit, sa kabanata po ay 46, talatay 1 hanggang 2. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklulo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay magaglipat sa kalagitnaan ng mga dagat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo ngayon nasa overnight, kaya dapat hindi inaantok ang mga anak ng Diyos ngayon. Dapat handang-handa na tayo makinig. Lahat ng handang makinig, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi ng English, mga minamahal, Psalms 46, verses 1 up to 2. Sabi niyan,
God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. Therefore, will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ating pag-aralan, ating pamagatan ng ating pag-aralan, our dependable God. Pag sinabi nating dependable, mga minamahal, ay Tagalog yan is maaasahan. Lahat ng naniniwalang ang Diyos natin ay maaasahan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Kasi kung hindi natin pinaniniwala at pinanampalataya ng Diyos natin ay maaasahan, hindi tayo dadalo ngayon. Dahil some of us may problema sa bahay, some of us may mga businesses na kinakailangan i-transact, but we left them alone. Amen? Iniwanan natin sila sapagkat inaasahan natin na ang Diyos ay hindi tayo pababayaan, hindi tayo iiwanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing dependable God, trusted God. Amen? Mapagkakatiwalaan. Reliable. Kailanman tayo po maminamali talagang hindi pwedeng mapalpak ang ating Diyos. Amen? Talagang anything na sabi nga kailangan natin, sabi dyan, no, is a refuge, our strength, and unfailing. God never failed us. Amen. Amen. Kilala ba natin ang ating Diyos, mga minamahal? Those Christians na matatagal na, parating tinatanong sa kanilang sarili, who is our God? Sino ang ating Diyos? Alam ko yan, mahal na Panginoong Hesus. Amen? Alam natin yan. At siya ay Diyos na dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. Pero take note, see how Daniel describe his God. Kung paano si Daniel, mga minamahal, ay kanyang dinathala kung paano niya kilala ang ating mahal na Panginoon. Ating basahin dito sa aklat ng Daniel, ang kabanata ay 2. Talata ay 20 hanggang 22. Tingnan natin mga minamahal ang sinasabi ng Biblia. Minsanan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord kindly. At aklat po ng Daniel sa kabanata po ay 2, talata ay 20 hanggang 22. Si Daniel ay sumagot at nagsabi, purihin ang pangalan ng Diyos magpakailanman, sapagkat ang karunungan at kapangyarihan ay Kanya, at Kanyang binabago ang mga panahon at mga kapanahunan. Siya'y nag-alis ng mga hari at naglalagay ng mga hari. Siya'y nagbibigay ng karunungan sa marunong at ng kaalaman sa makakaalam ng unawa. Siya'y naghahayag ng malalim at lihim na mga bagay. Kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. True Christians daw, dapat kilala natin ang ating Diyos. Amen? Siya po mga minamahal ay, sabi niya, limitless power. Makapangyarihan ang ating Diyos. That's why ang mga Kristiyano, mga minamahal, hindi dapat natatakot, sabi ng ating unang talata, mga minamahal. Si Daniel, ang sabi niya, my God has all the wisdom and power. Ang aking Diyos, sabi niya, ay makapangyarihan and all-knowing. Sa mga Kristiyanong, akala nila kapag sila'y gumawa ng kasalanan at patago at hindi nila alam na sila po mga minamahal ay nakikita ng Diyos, hindi nyo kilala ang ating Diyos. Amen. God is all-knowing. Everything that we do, whether by day or by night, by open or by secret, alam yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. He has all the wisdom and knowledge. Ang sabi ni Daniel, mga minamahal. Second, He controls even the times. Anong sabi diyan? Sapagkat sabi, ang kanyang binabago ang mga panahon at mga pagkapanahunan. He controls the time. Ibig sabihin, ang mahal na Panginoon, mga minamahal na ating Diyos na sinasamba, ay He can turn trials into a blessing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung nakikita mo ngayon, puro problema, God can turn that into blessing. Kung nakikita mo ngayon ay parang pawang takot sa iyong puso, God
can turn that into a blessing. Sapagkat He controls everything. Sabi ng talata, mga minamahal. Ngayon, kung sa oras na ito, mga minamahal, nagdududa ka na kayang gawin niya ng iyong Diyos, hindi mo kilala ang ating Diyos. Amen. Sapagkat ang sabi ni Daniel, ang aking Diyos, He controls even time, even weather. Kaya nakita nyo, sila nandun sa gitna ng laot, mga minamahal, biglang dumating ang unos. Takot na takot ang mga apostol, mahal na Panginoon, gumising ka, mamamatay tayo. Nung gumising ang mahal na Panginoon, ang sabi niya, unos, bagyo, tumigil ka. Tumigil ang bagyo. Because He controls everything. That's how powerful our God is. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. He knew even things happening in secret places. Walang bagay na nalilingid sa Kanya. And, sabi niyan, anong kinasabi niya? Sapagkat naayag ang malalim at lihim na bagay, Kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. God, our God is good. Ang Diyos natin ay mabuti. Bakit? Sapagkat siya ay mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung yun ay pagkakilala mo sa iyong Diyos, mga minamahal, ay talagang hindi ka mag-aaburido. Amen? Sapagkat alam mo, mga minamahal, that everything pala, God is in control, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay nagkakaroon ng mga problema sa ating po mga buhay, mga minamahal, ay meron tayong mga katanungan, mga minamahal. Kung tayo po, mga minamahal, ay nakakakilala sa mahal na Panginoon, how deep yung ating pagkakilala sa Diyos. Sabi ko nga, ang pananampalataya ng tao ay nakadepende yan kung paano niya kilala ang mahal na Panginoon. Amen? Kung kilala mo ang Diyos, mga minamahal, hindi ka mag-aaburido sa harapan ng problema. Sometimes, meron tayo po mga minamahal na talagang tayo po'y nag-aaburido. Bakit ako may problema? Bakit mahirap ang aking buhay? Bakit may sakit ako? Bakit puro pasakit ang dinaranas ko ngayon? Amen? Sometimes naririnig pa natin, maganda naman ang purpose ko, mahal na Panginoon, sa pag-apply sa abroad or trabaho, bakit hindi ako natanggap? Sinisisi pa natin ang Diyos, mga minamahal. Bakit di ako ma-promote sa trabaho? Akala ko ba ang Diyos ay pag-ibig? Bakit nasasaktan ako ngayon? Amen? Totoo, ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay napakabuti. Ang Diyos ay mapagmahal. Amen? Pero bakit tayo lumuluha ngayon? Bakit tayo natatakot ngayon? Bakit tayo nalulupaypay ngayon? Bakit ang dami nating pasakit na nararamdaman ngayon? Lahat po ng yan, mga minamahal, tutugunin tayo ng ating mahal na Panginoon. Kindly, Aklat ng Juan, ang kabanata ay 17, talatay 1 hanggang 3, italon sa 15. From the book of John, chapter 1 up to 3, and then italon sa 15. Amen. Dito po sa aklat ng 1, sa kabanata po ay 17. Sa talata po ay 1 hanggang 3, talon sa 15. Ito pong sinasabi, ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. 15, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa niya, sumigaw ng praise the Lord. Alam po natin, mga minamahal, pag binabasa natin, akala natin it is just simple words. Amen. Tingnan niyo, mga minamahal, gaano kalalim ang mensahe na yan. Sabi niya sa English, kindly, sabi niya, these words, Jesus and lifted up His eyes to heaven. Ang nangyari dito, nanalangin ng Diyos para sa kanyang mga apostol. Amen? Ang ating mahal na Panginoong Isus, nung siya nagkatawan tao, mga minamahal. At sabi niya,
and said, Father, mahal na Panginoon na nananalangin, the hours come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee. So wala pang problema dyan. Amen? Next. And thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. Okay? Next. Nananalangin pa rin ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, and this is life eternal, that they might know thee, that they might know you, the only true God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And Jesus Christ, whom thou hast sent. Nananalangin ng mahal na Panginoong Isus. Sabi niya, mahal na Panginoon, ito ang tunay na buhay na walang hanggan. Malaman nila na ikaw ang kaisa-isang Diyos at Hesu Kristo na iyong sinugo. Di dapat sana sinabi niya, ikaw ang kaisa-isang Diyos at ako si Hesu Kristo na iyong sinugo. Pero he's pointing out the only God. Kaya nga sabi dito mga minamahal, marami nagko-question, bakit kailangan yung sambahin ng tao? Dahil sinasabi na mahal na Panginoon Isus ay tao. Hindi po ang mahal na Panginoon ay Diyos, ay siya po'y hindi tao, siya po'y Diyos na nagkatawang tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit mga minamahal? O tinan niyo mga minamahal, bago tayo bumalik dyan mga minamahal, Aklat ng Pilipos, ang kabanata ay 2, talatay 5 hanggang 8. Kindly. Tinan niyo mga minamahal, ang mahal na Panginoon Isus, siya po'y nagkatawang tao. Hindi po siya tao. Siya'y nagkatawang tao. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa surat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 5 hanggang 8. Ito pong sinasabi. 5 hanggang 8. 5 hanggang 8. 5 hanggang 8. Amen. Praise the Lord. Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at naganyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibas ay masumpungan sa anyong tao. Siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan. Oo, sa kamatayan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag may kausap kayo mga minamahal, sasabihin nila, si Jesus ay maliit na Diyos, ang Ama ang malaking Diyos. Hindi po totoo yun. Sapagkat ang mahal na Panginoong Jesus at ang ating Diyos na kaisa-isa ay iisa yan. Siya yung kaisa-isang Diyos dati. Basahin natin yung mga ulitin natin. Sabi niyan, magkaroon kayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Amen? Next. Sabi diyan, na siya, ang mahal na Panginoong Jesus, bagamat nasaan yung Diyos, lahat po muna pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nasaan yung Diyos dati? Amen? Ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangan ang pagkapantay niya sa Diyos. Next. Kundi, bagkus, hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoong Isus, siyang kaisa-isang Diyos. Dahil sa pag-ibig niya sa iyo. Sabi ng John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ang kanya, mga nakita niya na walang magawa ang tao, gaano man kabuti, magpakabait man yan, hindi niya magawang iligtas ang kanyang sarili. Kaya ginawa ng mahal na Panginoon, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Siya'y nagkatawang tao, ipinanganak sa sabsaban sa pamamagitan ni isang berhen. Amen? Nagtataka tayo kung minsan mga may nagsasabi, kung siya talaga ang Diyos, bakit nung siya nakabayubay sa krus, ang sabi niya, Ama, patawarin mo sila.
sapagkat di nila alam ang kanilang ginagawa. Tapos may tumugon. Sabi niya, ito ang aking kinalulugdang anak. O, sino yun? Akala ko ba isa sila? Siya yung Diyos na hinubad. Sapagkat nung nagkatawan tao ang mahal na Panginoong Hesus, siya yung tao. Hindi siya Diyos. Pero bago siya naging nagkatawan tao, siya yung kaisa-isang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng talata, ang Jesus na ito na nagkatao, Diyos na nagkatawang tao, siya ang tagapamagitan ng taong makasalanan sa Diyos na napakabanal. Amen? Amen? Kung ikaw ay mananalangin, hindi pwedeng direkto sa Ama. Dadan ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, sapagkat siya nasubukan niya maging tao. Nasubukan niya mga minamahal na magutom. Nasubukan niya na siya sampalin, pagbintangan, masaktan. Siya po mga minamahal ay talagang grabe pag-alimuran kanyang dinanas. Nalaman niya kung paano pagkaramdam ng isang tao mga minamahal. Kaya kapag tayo nananalangin mga minamahal, hindi tinitignan ng Diyos ang nagawa mo pagkakasala. Ang tinitignan niya ang dugo ni Kristo. Na kapag yun ay pinakita ng ating napakabay na Diyos, ang kasalanan natin mga minamahal, nililinis ng dugo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. One thing more, para makita natin mga minamahal ng tipo mga beloved viewers, ating mga minamahal na mga bisita. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Basahin natin mga minamahal yan. Ang sabi diyan mga minamahal, kindly. Dito po sa aklat ng unang Timoteo sa Kabanatay 3, talatay 16, at walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi sa English, kanyan, and without controversy, great is the mystery of godliness. Mysteryo pala. Amen? Pag sinabing mystery, no one can explain. It's the power of God, divine providence. Yan po ay kapangyarihan ng Diyos. Amen? Sabi diyan, God was manifest in the flesh. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pala dun sa talatang ating unang nabasa, malaman na lang na ikaw ang kaisa-isang Diyos. At ikaw rin ang Jesus na iyong sinugo. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Napakahalagang malaman natin kung sino ang ating Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag nalaman natin, mga minamahal, knowing God is the beginning of wisdom. Knowing God is eternal life, ang sabi ng Biblia. Kung kilala mo ang Diyos, yan daw ang buhay na walang hanggan. Kapag tayo nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang sinasabi mga minamahal, kung tayo po'y nagtataka, bakit ako ngayon ay nasasaktan? Bakit ako ngayon lumuluha? Bakit ako may karamdaman? Bakit ako may problema? Bakit ako puro pasakit ang aking nararamdaman? Parang disappointed ako parati mga minamahal. Don't you know mga minamahal na lahat ng bagay na yan, sabi ng panalangin, sabi nung verse 15 ng John 17, nung ating nabasa kanina. Sabi diyan, paki-reflect yun. John chapter 17 verse 15. Ang sabi diyan, I pray not that thou shouldest take them out of the world. Hindi pinapanalangin ng ating mahal na Panginoon na tayong kanyang mga anak ay ilayo sa anumang mga problemang ito. Alisin sa mga problemang ito. Amen. Dahil minsan ang niyang gagawin yan kapag rapture of the church, kapag tayo kinuha na ng mahal na Panginoon. Pero habang hinihintay na yung mga taong wala pa, kaya ang ating beloved ordained preacher nandun ngayon sa Palawan, ating mga minamahal mga beloved elders at manggagawa, mayroon tayong krusada doon. Bakit? Sapagkat kinakailangan ipamalakaya ang salita ng Diyos upang ang mga kaluluwang wala pa sa katotohanan, malaman nila, ay ang Diyos palang si Jesus. Akala ko maliit na Diyos lang yan. Akala ko tao lang yan. Siya pala ang ating tagapagligtas.
Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Siya pala ang pwedeng tumugon ng iyong problema. Siya pala mga minamahal ang pwedeng sumagot sa lahat ng katanungan mo sa buhay. Problems, even trials that you face. Diyos, tanging ang ating mahal na Panginoong Jesus, siyang tanging katugunan dyan. Amen? Sino dito lumapit na talagang all praises? Napakaraming yaman sa buhay babaw ng mundo na walang problema, walang sakit, walang anumang mga karamdaman sa kanyang buhay, na walang iniindang takot sa kanyang puso. Kaya naman tayo lumapit dahil meron tayong problema na alam natin, even the monies that we have, even the network that we have, even the friends that we have, even our profession, even all the positions that we have, hindi natin kayang lutusin. At saka natin naisip, bakit kaya hindi ko subukan ng Diyos, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry? That is the reason kung bakit tayo nandito. Ang cancer, 1986, sabi mamamatay ka na, sabi ng doktor, hanggang ngayon buhay pa rin si Nanay Liling. Glory to God lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Leukemia. Amen? Nababaliw. Pero tiniro ng mahal na Panginoon. Amen? Ang dati-dati puro problema, salot sa lipunan, binago ng mahal na Panginoon. Dati-dati walang magawa sa buhay, mga minamahal, puro salot ang ginagawa. Pero ngayon, mga minamahal, kapag may problema, silang tinatawag, hinahanap ang wisdom. Bakit? Sino man taong lumapit kay Kristo, binabago ng ating mahal na Panginoon. Amen! God can change circumstances. Amen! Taong napaka-posible, akala mo talagang wala na pag-asa diyan sa taong yan. Huwag mong husgahan ang taong yan. Huwag mong limitahan ang kapangyarihan ng Diyos. God can make gold out of dust. Amen? Kayang gumawa ng Diyos ng ginto sa mga walang kwentang bagay. Because God is so powerful. Amen? That is our God. Lahat mo nagagalak, pumalakpak po tayo na malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Things happening in our lives are components of God's eternal plan. Kaya huwag kang malungkot kapag may problema ka, kapatid, ngayon. Lahat na nakakilala, tumanggap sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag sa buhay natin, sabi doon, hindi niya pinanalangin na tayo mawala dyan. Talagang we will dwell with that. Amen? Amen? Anong panalangin ng Diyos, mga minamahal? Sabi niyan, I pray that thou shouldest take them out of the world, but that thou should keep them from evil. Amen? Hayaan ko lang, aking mga kapatid, nandyan lang. Pero huwag mo silang pababayaan. Bigyan mo sila ng kalakasan, kanilang mapagtagumpayan ang kanilang dinaranas sa mga oras na ito. Grabe magmahal ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Eh, bakit kailangan pa kasi, brother, na kailangan magdana ko dyan? Pwede namang yung utang ko, automatic, mabayaran. Amen, pwede yan. Ang utang ko, mga minamahal, 50,000 bago ko nakakilala sa mahal na Panginoon, lubog kami sa utang. Amen? Pinagmamalaki kong pinag-aralan na engineering. Walang nagawa. Yung kaibigan ko, mga kaibigan nung kainuman ko, walang nagawa. Magulang ko, family ko, wala rin pakakayahan para tulungan ako sa aking problema. That's the time I said, kailangan kitling ko na ang aking buhay. Walang silbi ang aking buhay. Amen? Tawag sa akin na aming kababayan, dyan sa Pangpang. Sabi sa kakilala sa akin, sabi, ay, engineer nga. Engineer sa Pulpul. Bakit? Engineer nga, pero ang bahay namin ang liit, kubo. Abot-abot diyan. Amen? Amen? Totoo yun. Napakawalang silbi ng aming buhay bago kami nakilala sa ating mahal na Panginoon. Pero God is able. Pwede kang ibangon muli kung susubukan mong pagtiwalaan ang ating Diyos na buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoon Jesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinasabi ng Biblia? John chapter 13 verse 7. Kindly. Aklatang Juan, kabanatay 13, talatay 7. Amen. Dito sa Aklatang 1, Kapitulo 13, talata po ay 7, ganito po ang sinasabi, sumagot si Jesus at kanyang sinabi, ang ginawa ko'y hindi mo naman nalalaman ngayon, dadapat mauunawa mo pagkatapos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagtataka ka, mahal na Panginoon,
Bakit kailangan kong dumaan sa mga problemang ito? Bakit ko kailangan dumaan sa takot? Kailangan kong mag-aburido? Akala ko ba makapangyarihan ka? Akala ko ba all-knowing ka? And nothing is in secret sa iyo. Amen? Pero sabi ng mahal na Panginoon, di ba? Maaring hindi mo maunawaan ang aking ginagawa ngayon, anak. Maaring hindi mo naunawaan ngayon kung bakit mo dinaranas ang bagay na yan. Bakit ka nanlulupaypay? Bakit may problema ka? Bakit may karamdaman mo sa mahal mo sa buhay? Ikaw? Amen? Maaring hindi natin maunawaan ngayon. Pero sabi diyan, what I do, thou knowest not. But thou shall know hereafter. Later, malalaman mo na kung bakit pala ikaw dumaan sa pagsubok na yan. Amen? Ang ilan sa atin mga minaman, di natin alam bakit kinakailangan mapahiya. Kailangan ibaba ang pride. Bakit? Kasi gusto kang gamitin ng Diyos sa kanyang banal na ubasan. Nang walang ka-pride sa buhay. Amen? Hindi, dati-dati kapag tayo po mga minamahal ay talagang hindi duman sa pagsubok natin, excuse me, wag mo akong sisalingin. Ako yung inhinyero, I can file a case against you. Gumaganon tayo, ang yabang natin mga minamahal. Kasi hindi tayo dumaan sa proseso na mahal na Panginoon. Pero nung tayo dumaan sa proseso noon, sabi natin, bakit kailangan mo gawin ito? And then, bigla mo nalaman, kakilala ka sa mahal na Panginoon, lalo kang pinagpala, sabi natin, kaya pala ako dumaan doon. Dahil may plano ang Diyos sa aking buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Anong kailangang ibig sabihin ng Diyos, mga minamahal? Trust His process. Pagtiwalaan mo ang proseso ng Diyos. God is molding you into something. Gusto kong i-mold din ng Diyos para magamit niya sa kanyang banal na ubasan. Magligtas kasama maging mekanismo, bihikulo, makakilala ang mahal na Panginoon. Sa mahal na Panginoon ng mga tao na wala pa sa ubasan ng mahal na Panginoon. Pero as long as you passes through that, huwag kang mag-alala. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo binigyan ng assurance ng mahal na Panginoon na habang tayo nasa proseso na yan, nasa problema na yan, nasa pagsubok na yan, nasa pain, nasa luha, mga minamahal, ang sabi niya, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kindly, Job, ang kabanatay 1, talatay 8 hanggang 12. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 8 hanggang 12. Ito pong sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, nasakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Nang magkagayoy, sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, natatakot ba ng walang kabuluhan si Job sa Diyos? Hindi mo ba kinulong siya at ang kanyang sambahayan at ang lahat niyang tinatangkilik sa bawat dako? Iyong pinagpala ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang pag-aari ay dumami sa lupain. Ngunit pagbuhatan mo siya ng iyong kamay ngayon at galawin mo ang lahat niyang tinatangkilik at itatakwil kanya ng mukhaan. Sa 12, at sinabi ng Panginoon kay Satanas, narito, lahat niyang tinatangkilik ay nanga sa iyong kapangyarihan. Siya lamang ang wag mong pagbuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy lumabas si Satanas na mula sa harapan ng Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. That time, si Job ay pinagpala ng Diyos. Lahat ng nasubukang pagpalain ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga natin kapag nagpaparoon tayo, ang kumagpala ang Diyos, siksik, liglig at umaapaw. Amen? Not necessarily in terms of wealth, not necessarily mga minamahal na nandiyan ay talagang kinakailan, napakarami mong milyon. Amen? Kung meron milyon-milyon din. Amen? Pero yung ikaw ay malakas, yung ikaw ay walang karamdaman, pinagpala ka ng Diyos. Yung ikaw ay nakakatulog ng payapa sa gabi, pinagpala ka ng Diyos. Sapat maraming mayaman, di makatulog sa gabi. Bakit maraming famous mga artista, masasabi nating makapangyarihan, pero tumatalon sa building para lang kitlin ang buhay dahil wala silang kapayapaan? Amen?
tayo, wala tayong masabing daming pera. Pero nakakangiti tayo, nakakagalaw tayo ng payapa. Amen? Pag natutulog tayo parang bata, gising mo, ay, alas 6 na umaga pa na, magpuri na tayo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At siya po mga minamahal, pinagpala ng Diyos. Amen? So kapag tayo po'y pinagpala, mga minamahal, magsipaganda tayo. Amen? Unang-una, darating ang oras na yung pagpapala na yan, maging sanhi upang akala natin pinabayaan na tayo ng Diyos. Dito mga minamahal, mga problema na yan, I want to take note. Ang mga problema na meron ka, pagsubok na meron ka, hindi Diyos na nagbigay diyan. Si Satanas. Amen. Amen. Kaya hindi mo sasabihin, ako'y sinubok ng Diyos, ako'y pinagkaramdaman ng Diyos. Hindi ganun ang ating Diyos. Sapagkat ang Diyos, nakita yung unang talata, ang Diyos ay mabuti sapagkat siya ay mabuti. Amen. Amen. Dito sa buhay ni Job, mga minamahal, siya pinagpala. Is an example of you and me na pinagpala. So, ang ginawa, dahil pinagpala, siyempre, tandaan nyo, kapag tayo pinagpala naman ng Panginoon, ipinagmamalaki tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basahin na yan. And the Lord said unto Satan, Thou wast considered by servant Job, that there is none like him in earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil. Kung ikaw ay pinagpala, kapatid, ipinagmamalaki ka ng Diyos. Amen. So kapag pinagpala tayo, mainit tayo puri natin, grabe. Amen. Yung mga kanina, malutay magpuri, dahil akala nila hindi sila pinagpala. Kaya naantok. Ganun lang. Just for compliance. Kasi akala nila hindi sila pinagpala. Pero the fact na humihinga ka ngayon, pinagpala ka ng mahal na Panginoon. The fact na mayroon kang ipinambili ng yung sabon na gagamitin, pambayad sa kuryente, pamasahe mo papunta sa banal na gawain, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? Kaya wag na wag mong sasabihin, mga minamahal na, hindi ako pinagpala, hindi mo na ako magpapatotoo. Hindi totoo yan. Ang nagsasabi yan sa utak mo, walang iba kundi si Satanas. Sapagkat ang Diyos, every day is a new blessing. Bawat araw ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya ang verse 8 ang sinasabi diyan, pinagmamalaki tayo ng Diyos. Amen? Second, verse 9. Anong sabi ng verse 9? Then Satan answered the Lord and said, that Job feared God for naught. Next. Ang sabi diyan, has that now made a hedge about him and about his house and about all that he had every side, and has blessed the work of his hand, and his substance is increased in the land? Kaya ka naman natatakot yan sa iyo at may sinasabing naglilingkod sa iyo mainit. Pinagpala mo kasi. Ganyan ba mga anak ng Diyos? Mainit ang maglingkod kapag tumatanggap ng pagpapala, pero kapag nasa pagsubok ayaw na magpatotoo? Mukhang may katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang nais ng Diyos, mga minamahal, ang sabi yan, every day is a blessing. You might not see it, hindi mo nakikita. Amen? Pero God is working even though you don't see it. Even though you don't feel it, God is working. Nagtatrabaho ang Diyos para sa iyo. Pinag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This is just a sharing, mga minamahal. Last week, galing kami ng China. Amen? Galing kami, since nandun na lang kami, mga minamahal, ang sabi namin, bakit hindi na natin pasyalan ang tourist spot dito sa China? So pinuntahan namin, mga minamahal, yung Great Wall of China. Grabe. Sabi namin, okay. Nagpala. Amen? Tapos sabi namin, nung bandang hapon na, sabi namin, punta tayo doon sa Ming Dynasty. Yung kingdom doon, yung tower doon. So papunta na sana kami, mga minamahal, pero sabi ng aming driver, yung tour guide namin, hindi na pwede, sir. Dahil darating tayo doon, i-close na rin nila, hindi na rin tayo makakapasok. In short, disappointed kami, mga minamahal. We paid
The office paid para kami makapunta doon, pero hindi kami nakapunta. Pero himala ng himala, nakita nyo sa news, 6:30 ng hapon, yung bubong ng dynasty na yon, yung tower na yon, mga minamahal, gumiba, bumagsak. Kung hindi kami pinag-ingatan ng Diyos, maaring kami napahamak doon. Amen? Oh, nandun kami. Amen? Siyempre, pa-picture kami yan. Yung pala, sasaloy na namin ng mga boulders. Amen? So, akala natin mga minamahal, we are disappointed. But God is working. Ang Diyos nagtatrabaho para pag-ingatan ka. Gumagawa siya ng mga hurdles, gumagawa siya ng mga hindrances para tayo mga minamahal, pag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang sabi ng talata mga minamahal, sometimes tayo pa, akala natin mga minamahal, tuso si Satanas. Amen? Kaya kapag the other way of saying, nung sinasabihan siya ng mahal na Panginoon, nakita mo ba yung anak ko dyan? Sa San Carlos, pinagpala yon. Sabi ni Satanas, di nga. Sabi niya, kaya naman nagpupuri yan na mainit dahil pinagpala mo kasi. Kaya naman yan, masaya na nagpupuri sa'yo dahil binigyan mo siya ng masayang pamilya Kaya naman yan, malakas at tumapatalon-talon, masaya ngayon dahil binigyan mo siya ng magandang trabaho Binigyan mo siya ng pera at mga sasakyan bahay Grabe, kaya mainit naglilingkod yan Subukan mo ngang tanggalin ang mga yan. Tignan ko lang, kundi iiwanan ka ng mukhaan. That is Satanas. Mga minamahal, kapag yung pagpapalang in-enjoy natin na wala, alamin natin na yan ay pakana ni Satanas. Pero ang mensahe, huwag mong iiwanan ang Diyos. Amen? Amen! Nawala man ang mga pagpapala na bigay ng Diyos. Ang importante, nasa atin pa rin ang Diyos na nagbibigay. Anytime! Pwede tayong humingi. Anytime! He can give us double, triple, quadruple na mga pagpapala. Mawala man lahat ng meron tayo ngayon. Ang importante, huwag mong bibitawan ng Diyos ng source ng lahat ng pagpapala na meron tayo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung titingnan natin ang talata, mga minamahal, tuloy mo dyan, pag tinuloy natin, basa dyan hanggang sa dulo, si Job, dahil nawala lahat ng pamilya niya, nung hindi siya bumitaw sa mahal na Panginoon, naging doble-doble pa ang pagpapalang dumating sa kanya. Yung mga anak niyang namatay, naging mas glorious ang pumalit na ibinigay ng Diyos sa kanya. Yung kayaman niya, bakahan, lahat ng meron siya, mga minamahal, dumoble ng dumoble at napakarami. Bakit? Pinabayaan niya mawala kung anong pagpapalang hinahawakan niya before dahil alam niyang yun ay temporary lamang. God can give, God can take that away. Amen? Kaya kapag tayo po'y pinagpala, huwag tayo masaya dahil sa pagpapala. Magpasalamat tayo, hindi dahil sa pagpapala. Magpasalamat tayo dahil may Diyos sa atin na nagpala. Ilagay yan sa isipan, mga minamahal. Sometimes ang tao napopokus sa pagpapala, nakakalimutang pasalamatan ng Diyos na nagpala. Amen. Kaya kapag ginalaw ang pagpapalang meron siya, parang nawalan na siya ng buhay, parang nawalan na siya ng sigla, hindi na magawang pumalakpak sa Diyos, hindi na magawang maglingkod sa Diyos. Talagang grabe na, down na. Bakit? Ang akala niya, ang napakahalaga ay yung pagpapalang meron na tinanggap niya mula sa Diyos. Hello? Ang importante, yung Diyos na nagbigay ng pagpapala. Huwag mong bibitawan yun! Amen! Huwag kang bibitaw diyan. Bagamat napakabigat, sabihin mo, mahal na Panginoon, lungkot na lungkot ako ngayon. Nasanay kasi ako sa pagpapalang binigay mo. Pero pasalamat pa rin ako at nandyan ka pa rin, hindi mo ko iniiwanan. Amen? And once God hear that word, maniwala ka sa akin, kung ano mang nawala sa iyo, kayang-kayang ibalik ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang mahal na Panginoon.
Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Etong matindi, mga minamahal, yung verse 12. Tingnan nga natin yung verse 12. Sabi diyan, mga minamahal, sabi nga ni Satanas, kaya mo lang dyan, napupuri yan sa'yo dahil pinagpala mo eh. Sabi ng mahal na Panginoon, sige, para mapatunayan ko sa iyo na totoo yung paglilingkod ng aking mga anak. Nakita nyo, very, very proud ang mahal na Panginoon sa atin. At siya tiwalang-tiwala na hindi natin siya iiwanan. Amen. Amen. Totoo kaya yun, mga minamahal? Na yung kanyang mga anak na pinagpala, na kapag tinanggal ni Satanas ang mga mayroon tayong pagpapala ngayon, hindi natin iiwanan ng Diyos? Baka kapag tayo dumating diyan ay talagang tayo ay tirahin. At hindi natin alam, wala na tayo sa mahal na Panginoon. Pero take note, huwag mong itatanggalin sa isip mo. Instead na aside from pinagmalaki ka ng Diyos, nagtitiwala ang Diyos sa iyo na hindi natin siya ipapahiya kay Satanas. Amen? Amen? Ibigay nga natin ng palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Sige, sabi na yung mahal na Panginoon kay Satanas, sige, kunin mo, pakialaman mo. Pero yung verse 12 ang gustong-gusto ko. Sabi ng verse 12, and the Lord said unto Satan, behold, all that he had is in thy power. Only upon himself put not forth thine hand. Sabi niya, galawin mo lahat ng tinatangkilik na meron siya. Pero, hear this, church, pero, huwag na huwag mo siyang gagalawin. Grabe, magbigay ng pag-assurance ang mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, tanggalin mo lahat ng meron sa Kanya. Sige, bumalik siya kung anong meron, magkakahirapan na meron siya. Pero huwag na huwag mo siyang gagalawin. Other way of saying, pag ginalaw mo siya, sa akin ka mananagot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag nakita niyo mga minamahal, bakit kapag tayo nasa gitna ng pagsubok, bagamat tayo'y grabing lungkot na lungkot, pero buhay pa rin tayo? Because ang Diyos ipinagtagubilin niya. Galawin mo lahat, meron siya. Malungkot siya kung malungkot siya, pero buhay pa rin. Bakit? Huwag na huwag mo siyang gagalawin. Dahil importante yung Kristiyanong yan sa akin. Importante yung anak ko yan sa akin. Importante yung sister na yan, si brother na yan. Bagamat pasawa yan, importante yan sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, all you have to do when you're in trials, trust the Lord. Never leave the Lord. Wag na wag kang lalayo. Wag na wag kang titigil sa kanyang, sa paglilingkod sa kanya. Amen? Kaya nga sinabi ng mahal na Panginoon, basahin na lang natin mga minamahal, sabi diyan sa Zechariah chapter 2 verse 8, sabi niyan, he that touches you, touches the apple of the eye of God. Tingnan niyo mga minamahal, Zechariah chapter 2 verse 8. Pag sinabing apple of the eye, it's an idiomatic expression meaning paborito. Amen? You are the apple of the eye. Paborito ka. Gusto ka ng Diyos. So, ang sino mang gagalaw sa iyo, ginalaw nila ang paborito ng Diyos. Palakpakan po natin ang malakas mawinawa ng ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng paborito ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Well, umakto kang paborito ka ng Diyos. Huwag kang lulugo-lugo. Alamin mo na ang Diyos, paborito ka. Mahal na mahal ka. Bakit parang talunan ka? Kumilos ka bilang anak ng Diyos. At huwag kang patalo sa kung anumang naririnig mo, kung anumang bagay na nagdi-disturb sa paglilingkod mo sa Diyos. Dahil if you believe and know your God, sinasabi ng Diyos natin, paborito tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Exodo, kindly, malapit na po tayo magtapos. Basahin natin, aklat ng Exodo, ang kabanatay 23, talatay 20, italon sa 22. Kindly, from the book of Exodo, chapter 23, verses 20, and then italon sa 22. Amen.
Dito po sa aklat po ng Exodus sa kabanatay 23, sa talata po ay 3. Ay, 23, talata 20, italon sa 22. Kainin. Ito po ang nakasulat. Narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo, upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Amen. Tatapwat kung didinggin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sinasalita, ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng sumusunod sa utos ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kapag ginagawa mo yan, kapatid, harangan ka man ng kanyon, huwag kang matakot. Sapat ang sabi ng Biblia, sino mang aaway sa'yo, ako ang kaaway nila. Sino mang magsasakit sa'yo, ako ang kaaway nila. Pag-iingatan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maski na nakita nyo sa aklat ng awit, sabi niya, libo sa iyong kanan, sa iyong kaliwa, magdadatingan ng mga palaso, pero never nalalapit ang salot sa isang anak ng Diyos. Bakit? Nakapalibot ang kanyang mga anghel upang sila'y pag-iingatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makikita ng iyong mata kung paano hindi naglilingkod, sila lahat mabubuwal. Pero ang isang Kristiyano naglilingkod, buong buo, hindi pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Knowing that we have a dependable God, His love is unconditional. Amen? Pag sinabing unconditional, walang dahilan kung bakit tayo inibig ng Diyos. Hindi niya may paliwanag bakit tayo pinili ng Diyos. Bakit tayo tinawag ng Diyos? Bakit ikaw minahal ng Diyos? Brother, ako ay magnanakaw, pero bakit nandito ako ngayon? Brother, sinungaling ako, bakit nandito ako ngayon? Mamamatay tao ako, bakit nandito ako ngayon? Pag tinanong mo ang Diyos, hindi niya may paliwanag. Basta ang sabi niya sa kanya, kaya ka nandito dahil basta minahal lang kita. Amen? Amen? Oh, totoo yan mga minamahal. Hindi ka tinawag at minahal ng Diyos. Huwag mong isipin na, kaya ka tinawag dahil mabait ka kasi. Dahil ikaw ay walang kasalanan kasi. Hindi dahil doon kung bakit tayo tinawag at minahal ng Diyos. Kindly, aklat ng Roma, kabanatay 5, talatay 8, beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng Roma sa kabanata ay 5, talatay 8, datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. See? Hindi niya sinabing nung ikaw ay hindi na makasalanan, kaya siya namatay sa krus para sa iyo. Hindi. Ang sabi niya, while we were yet sinners, Christ died for us. Amen. Patuloy mo ginagawang kasalanan mo, but still God is already loving you. Amen? Kaya wala kang may pagmalaki sa Diyos. Kaya mo naman ako minamahal na Panginoon dahil mabait ako eh. Wala, hindi mo masasabi yun. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, yung kaligtasang ibinigay sa atin ng Diyos, regalo yan. Pag sinabing regalo, walang kapalit yan. Bigay lang yan talaga. Ang tangi mo lang magawa, pasalamatan, awitan, dakilain ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tunay nga mga minamahal na kinakailangan tayo'y gumanap ng bagay nito. Amen? Knowing that we have a dependable God, we have to care for others. Meron tayong kinakailangan gawin, hindi lang sa ating sarili, kundi maging sa ating kapwa Kristiyano. Hindi po pwedeng kanya-kanya. Importante, bahala ka dyan. Basta't ako, naglilingkod ako, mainit ako naglilingkod, bahala ka dyan. Ang masama pa dyan, kung minsan nagpapasikatan ng mga Kristiyano, pag taas dumundag, lundag niyo Amen? Okay lang, kung lahat kayo naglulundagan papuri, okay lang yan. Ang masama, kaya mo pinapahigitan ay yung paglundag niya dahil you want to be better than them. No, that is not the will of God. Ang nais ng Diyos, hindi nag-iiwanan ang mga anak ng Diyos. Amen?
Remember, crossing the Red Sea? Ito parati natin na pag-aaralan ito mga minamahal. Habang nandiyan mga minamahalang, yung learning natin dyan pagpunta sa Kanaan, hindi natin nakakalimutan, sometimes nami-miss natin yung mensahe ng bagay niya. When the Israelite was freed from Egypt, nung sila naglakbay sa ilang, sa totoo lang, puro sila kapasawayan. Walang ginawa kundi magreklamo. Ano ba yan, Moses? Wala kaming karne man lang dito, walang hamburger, wala man lang french fries. Puro na lang pinapakain mo sa amin, mamamatay na kami. Puro sila complain. Pero during nagko-complain sila, patuloy na ipinapakita ng Diyos ang kanyang himala. Bumababa araw-araw ang manna from heaven para kanilang makain. Noong nangailangan sila ng karne, dumating ang karne ng pugo para kanilang kainin. Sa gabi, para sila'y pag-ingatan sa mga mababangis na hayop sa ilang, nandoon ang pillar of fire para sila'y pag-ingatan at hindi makalapit sa kanila ang mga mababangis na hayop. Sa umaga, sa kanilang paglalakbay, dahil yun ay ilang, walang anumang mga puno doon, mga minamahal, naglagay siya ng clouds para na sa ganon masilungan ng mga anak ng Diyos. Habang sila naglalakbay, hindi sila mainitan. Ganon pagpapakita ng Diyos, mga minamahal, ng kanyang pagmamahal at kanyang himala. Pasaway sila. Bakit? Unconditional magmahal ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sasabihin ng ilan, ay okay na pala maging pasaway, mahal ako ng Diyos. Hindi ganon ang ibig sabihin ng Diyos. Ang gusto niyang ipakita sa atin, mga minamahal, na bagamat tayo nagkukulang, iniibig pa rin tayo ng Diyos. Ang gusto niyang maranasan mo ay kung papaano ka mahalin ng Diyos. Once na naramdaman mo ang pagmamahal ng Diyos, sasabihin mo sa iyong sarili, o nga pala, bakit ako nagpapakamatay dito sa paggawa ng masama? Pwede naman pala akong maging masaya sa piling ng Diyos. Kaya yung ilan, iniiwanan ng kanilang masamang buhay. Sila ngayon ay nandito. Dati-dati ang kanilang dalay mga baril, itak. Ngayon dala nila Biblia, salita ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati sila ay parang mababangis na mga masasamang loob. Pero ngayon parang tupa naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pinagtatawanan ng maraming tao. Sabi na, ay nababaliw na si brother, magnininong na naman. Pero hindi nila pinapansin. Bakit? Mas mahalaga ang kanilang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin mga minamahal, nung ang mga anak ng Diyos tumawid sa dagat na mapula, nahawi ang dagat, lumakad sa tuyong lupa ang mga anak ng Diyos. Ang ilan dyan matatanda na. Ang ilan may mga napakaraming dala. May mga hayupan. Ang ilan nasisira yung kanilang mga karo, yung kanilang mga kariton. So kinakailangan sometimes tumitigil at bumabagal sila, mga minamahal. Pero take note, kung titignan mo sa dulo ng kwento ng pagliligtas ng Diyos, bumalik ang tubig. Nalunod ang mga tauhan ni Paraon, mga sundalo ni Paraon. Pag umaga, nakita nila ang daming bangkay. Pero ni isa, wala kang makitang Kristiyanong lumulutang. Ang nandun, mga tauhan ni Paraon. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Ang mga anak ng Diyos, habang sila naglalakbay, nandyan ang mga sundalo ni Paraon. Kapag nakita nilang ang kanilang kapatid na hihirapan, hindi nila iniiwanan. Binabalikan nila ito. Sinasabi nila, tayo, kapatid! Tayo ka! Malapit na tayo sa dulo! Halika na! Pagtulungan natin! Halika kayo! Ang iyong kapatid na nanghihina, tinutulungan upang muling makalakad patungo doon sa kabilang ibayo. Yan ang dahilan kung bakit ni isang Kristiyano walang nakita doon na lumulutang sa dagat na mapula. Ang mga totoong anak ng Diyos, hindi nag-iiwanan. Hindi masayang sila lang ang maligtas. Kanilang iniibig ang kanilang kapwa Kristiyano at pinipilit maabot hanggang doon sa pangako ng Diyos.
upang na sa ganon, mapapurihan, mapasalamatan ang ating Diyos na buhay. Tayo mula dito mayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy in all my days. I've been held in your hand from the moment that I wake up until lay my head, I will sing. Pwede ba minsan ng pamaminamahal? I love you, Lord, for your mercy and all my days. I've been held in your hands from the moment that I wake up until the day, and I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. In every breath that I am able, I love your voice. You have led me through the fire. Praise the Lord. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am, oh, I will sing of the goodness of God. Alam niyo mga minamahal, yung kantang yan, yung goodness of God, first time I appreciated that song nung tayo'y nagkaroon ng krusada sa Maynila. Ang mga foreigner na mga evangelists, they come to Philippines witnessing the miracles. Nakikita nila ang mga miracles ng ating mahal na Panginoon. Kung paano kumikilos ang cancer pinagagaling, ang mga masabalong pinabago ng Diyos. Sabi nung isang evangelist, in all my life, you have been faithful. Grabe. In all my life, you have been so with every breath that I am. Praise the Lord. I will sing of the goodness of God. Praise the Lord, praise the Lord. And all my life, you have been faithful. And all my life,
the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Huwag kang mahiya, kapatid. Hinihintay ng Diyos ang panalangin mo. Hindi totoong napapagod ang Diyos sa iyong pagkikinig ng panalangin. Gustong-gusto niya marinig ka, dumadalangin sa Kanya. Alam niyang nahihirapan tayo. Alam niyang puno-puno ng puso natin ng takot. Alam niya na talagang grabe ng ating tinaranas. Puro na lang tayo pasakit sa buhay. God knows everything. Ang kailangan mo lang, sabihin sa Kanya kung anong nararamdaman mo sa oras na ito. Kaya Kanyang pagalingin. Kaya Kanyang lutasin ang kanyang mga problema. Kaya niyang tugunin ang mga pangailangan mo. Walang limitasyon ang kakayahan ng Diyos. Napakamakapangyarihan ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Call unto Him. Say, Heavenly Father. Pray. This is the time. Sabihin mo na kung anong gusto mong panalangin sa Diyos. Huwag mo nga yan matapos ang tagong ito na hindi mo man nasasabi kung anong pangangailangan mo sa Diyos. Nakikinig ang Diyos sa oras na ito. Hindi mo kailangan sumigaw. Hindi mo kailangan iparamdam kung sino man yung katabi mo. In your thoughts, in your hearts, God hears you. Napapakinggan ka ng ating mahal na Panginoon. Kung kailangan mo ng lakas, humingi ka. Kung kailangan mo ng pagpapala, humingi ka. Kung kailangan mo ng kagalingan, humingi ka. Ano mang bagay na kaya mong hingin, na alam mong pangangailangan mo, huwag kang mahiya. Nakikinig ang Diyos. Tell Him. You pray unto Him. Simulan mong banggitin ang mga pangailangan mo, kapatid. Simulan mong sabihin sa Diyos lahat ng hinaing mo. Simulan mong sabihin sa Diyos kung bakit ka lumuluha ngayon, kung bakit ka nasasaktan. Sabihin mo sa Diyos lahat. Pakikinggan ka ng Diyos. Heavenly Father, Thou hast heard the prayers of your saints. Napakinggan mo panalangin ng iyong mga banal na anak. Alam kong walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo ito sa may malang kaparaanan. Ipakita mo sa kanila na hindi mo sila iniiwanan, hindi mo sila pinababayaan. Na parati ka namin kasama sa aming buhay. Sidlan mo ng kalakasan ng mga nanghihina, kagalakan ng mga nalulungkot. Ito'y aming ipinapanalangin lahat sa iyo. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista World Estrada Almeida. Ito ang aming samot panalangin. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Sa ating mga beloved newcomers, ating beloved visitors, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon.
may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang pagtanggap ay hindi ito paglipat ng relihiyon, kundi pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Unang-unay, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba, ang pangalan niya ay Jesus. Lahat ng ating napag-aralan, that shows how our God deals with us. Second, kailangan mo magsisi. Walang taong walang kasalanan. Kapag tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa Diyos mismo. Nakikinig ang ating mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng ating banal na gawain, kung gusto niyo magpabautismo, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Sabi ng Acts 2:38, sabi diyan, be baptized in Jesus' name, and you will receive the power of the Holy Spirit, and your sins shall be forgiven. Kaya nga gumagaling ang Kristiyano, mga minamahal, kapag ginanap niya ang bagay na yan. At ang pang-apat, gampanin na ng mahal na Panginoon, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang pag-iyak, hindi yan umiyak dahil nalulungkot. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Ang ilan lumalaki ang kanilang pakiramdam. Ang ilan para bang may malamig na dumarating sa kanilang katawan. Yan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. When that comes, kapatid, sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Hilingin mo lahat mong gustong hilingin. Ang Diyos handang makinig at ready makipag-usap sa iyo. Sa oras na ito, tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Ipikit niyo yung mga mata, maging sa ating mga beloved viewers, saan man kayo naroon, itaas niyo yung mga kamay at tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Huwag kayong paisturbo. Ang isip niyo parating nasa Diyos. Siya nasa langit. Pinagmamasdan tayo, mahal na mahal. Tayo lahat dito malangin. Lahat ng aking sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, humihingi ako ng kapatawaran. Patawarin mo ko! Nais ko magbagong buhay. Nais ko maging tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklatang buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit na ito yung mga anak, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man dahilan ng kanilang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala, sa iyong mga kapatid na nasa malalayo sa oras na ito. Ngunit nakikinig sa ating banal na gawain sa iyong mga salita. Mahal na Panginoon, diadalangin namin, mahal na Panginoon, nawa hindi unat ulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito, mahal na Panginoon. Pagaling mo sila sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Ikaw ang kanilang Diyos, tanggapin. Isulat kanilang mga pangalan sa katang buhay dyan sa kalangitan. 10 na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pananalangin, pangangailangan. Kung tayo may karamdaman, yung kaliwang kamay natin sa ating pati ng ating karamdaman. Kung tayo po'y may sakit sa puso, kaliwang kamay sa parte ng ating puso. Yung kanang kamay sa ating ulo. Kung tayo po'y may sakit sa kidney, kaliwang kamay sa ating kidney. Kung sakit sa lungs o asthma, ilagay mo sa dibdib mo. Ang kaliwang kamay, kanang kamay sa iyong ulo. Kung tayo po'y may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po'y may mal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pantalangin ng aming giligan, minamalabang si David Estrada Almeida, ang pumaminaman na manggagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, heart, lahat ng gawa-gawa, thank you, I commit ko sa Jesus' name.
lahat ng mga karamdaman, kasaut, build, in Jesus, mga palulupaypay, pagkababagi sa iglesia, kumiti kasaut, in Jesus' mighty name, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, be healed, in Jesus' name, in Jesus' mighty name, praise the Lord, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, praise the Lord, amen, at the top of our voices, let us shout, 3 times, hallelujah, praise the Lord, sabay talon, mga minamahal, 3 times, huwag magbibiro, ang kinin natin na yung ating mga panalangin, atin nang natanggap na. Amen? Sabi namin, if you believe, you will receive. Amen? Kaya dapat mga minamahal, kapag tayo nananampalataya, huwag mag-aalinlangan. Hindi pwedeng sana, wala yan. Hindi pwedeng sana. Talaga sabihin mo, alam ko, pagagalingin ako ng Diyos. Amen? Yun ang totoong pananampalataya. Tatalon tayo, tatlong beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pag-aaral ng Diyos. To God be the glory. At tayo dadako na po sa ating pong Holy Supper. Narito po ang ating mga kapatid. Ating pong beloved elder, Brother Romy. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Jubin Ferrer. Tayo mga minamahal ay dadako po sa banal na hapunan at habang ibinabahagi, idinidistribute po ang Diyos at tinapay, simbolo ng laman ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayong lahat ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasambong, tumulong sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabangalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan. Ako'y amoy mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon kailangan ko. Tulungan
karapat-dapat sa kapangalan mo. Biyaya at awa dapat tawaran sa'yo. Ay nagkaktan ko, o aking Jesus. Dapat sa kapamanan mo, biyaya at tawan dapat tawaran sa'yo. Ay nagkakangkan mo, o aking Jesus. Ay nagkakangkan ko, o aking Amen. Praise the Lord. Ang banal na hapunan, mga minamahal, ito ay idinadaos natin upang ating alalahanin ang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sinasabi dito sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 12, talatay 2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumagdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan, at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. So sa ginawang ito ng ating dakilang Diyos, grabe ang pag-ibig, ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin. Ang lahat ng sakit na kanyang naranasan, ito'y kanyang binaliwala. Ito'y kanyang tiniis doon sa krus ng Kalbaryo. Ang ating Panginoong Hesus, bumaba siya sa langit, iniwan ang kanyang banal na trono, hinubad ang kanyang pagkadiyos, at siya nagkatawang tao. Sino tayo upang ibigin ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Sa kabila ng tayo'y makasalanan, hindi karapat-dapat, ngunit tayo'y lubos na inibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating buhay, pagkatapos na tayo ay pinatawad, ito ang ating iisipin, mga minamahal. Ito ang nakakalungkot isipin na sa kabila ng ginawa ng ating dakilang Diyos doon sa krus ng Kalbaryo, binabaliwala natin, ating ini-ignore. We are ignoring the goodness of our loving God. Tayo ay kanyang pinagaling, pinatawad, pinagpala, inayos ang ating buhay. Kaya nga kung ating babasahin dito sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 11 ng talatay 30, ang sabi dito, mga minamahal, dahil dito'y marami sa inyo ang mahihina at mga masasakitin at hindi kakaunti ang nangatutulog. Most of the time, marami sa atin na binabaliwala ang ginawa ng ating dakilang Diyos doon sa krus ng Kalbaryo. Binabaliwala natin ang pagdalo, binabaliwala natin ang
pagsuot ng kabanalan, binabaliwala natin ang pagpupuri, ang pag-aayuno, ang pagdalo ng 3 times a week, mga minamahal. Binabaliwala natin ang pagbibigay ng ikaputhandog, mga minamahal. Kaya nga dito sa ating nabasa, nabanggit kung bakit tayo masasakitin, bakit tayo nanglulupaypay, bakit tayo nanlalamig. Maaring isa tayo dito sa ating mga nabanggit, mga minamahal. Isaiah chapter 53, verse 3 up to 5, ang sabi dito, mga minamahal, siya'y hinamak at tinakwil ng mga tao, isang taong kapanglawan at bihasa sa karamdaman at gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao na siya'y hinamak at hindi natin hinalagan siya. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. So wag nating itong baliwalain ang ginawa ng ating dakilang Diyos doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya sa ating pakikiisa sa banal na hapunan, mga minamahal, ang sinasabi dito sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 11 ng talatay 28, ang sabi dito, datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. So yun pala, mga minamahal, sa ating pakikibahagi sa banal na hapunan, napakahalaga na iyong siya sa atin ang ating mga sarili, mga minamahal. Na tayo ay humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga nagawa natin, mga pagkakasala na hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos. Kung sa ating buhay ngayon, kung dito sa ating puso, kung mayroon tayong hatred, mayroon tayong puot, may kaalitan, tayo ay humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. If ever naman, mga minamahal, kung may mga tao na nasaktan ang ating damdamin, mga minamahal, tayo ay marunong magpatawad. Dahil kung hindi tayo marunong magpatawad, ang ating dakilang Diyos, hindi tayo patatawarin, mga minamahal. Kaya po sa hapong ito, sa ating mga beloved visitors, sa ating beloved baguhan, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na magpabautismo after po ng gawain, ay hindi po muna kayo magkikipabahagi sa banal na hapunan. Ngunit, kung kayo ay nakapagdesisyon na magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kayo po ay pwedeng makibahagi po sa banal na hapunan. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos na kung ipapahayag ng ating mga labi ang ating mga nagawang pagkakasala, siya ay tapat at banal at tayo ay lilinisin sa ating mga pagkukulang.
Tayo'y manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito kami, Panginoong Isus, narito ang bawat isa lumalapit sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala na hindi namin nabantayan ang aming mga sarili, Panginoon. Hugasan mo kami, linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Hawakan po natin ang tinapay. Unang Korinto, Kapitulo 11, talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus, nang gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya ay makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ang tinapay. Hallelujah, purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Hawakan natin ang saro, simbolo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Unang Korinto, Kapitulo 11, talatay 25. At gayon din naman, hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon, na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. Inumin po natin ang Diyos, simbolo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinatawad mo kami sa aming mga pagkakasala at pinagaling ang aming mga karamdaman. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay dadako na po sa ating regular
announcement at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Romeo Pinitis. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po tayo mga minamahal, dumako sa regular announcement. Dito po muna tayo sa, amen, sa pagkuha ng ating pong monthly blood offering, mga minamahal. Amen. Monthly blood offering sa mga nanay po, mga minamahal, nanay at tatay, sa mga magulang ay 50 pesos po, mga minamahal. Amen. At sa mga anak po ay 30 pesos. Amen. Sa mga anak, ulitin po ng inyong bang lingkod, sa mga anak po, ito po ay 30 pesos. Amen. Bibigay po natin, amen, sa ating dakilang Diyos. At sa ating pong mga magulang, 50 pesos po, bawat nanay at tatay, mga minamahal. Amen. Para saan po ba ito, mga minamahal? Amen? Kapag dumarating ang Holy Supper, amen, tayo nagdaraos, inaalala po natin ang dakilang sakripisyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kasabay po nito, mga minamahal. Amen? Inaalala rin po natin, mga minamahal. Amen? Yung sakripisyo ng mga minamahal na mga manggagawa. Amen? Mga beloved pastoral worker, mga minamahal, amen, na wala na pong trabaho, mga minamahal, yung kanilang buhay inilaan na, amen, ibinigay na para po sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, na walang ibang ginawa kundi paggising sa umaga, alas 4, nagpupuri na po hanggang alas 12 ng tanghali, mga minamahal. Amen, yan po ang ginagawa nila, laging magpuri, mag-ayuno at manalangin, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi, mga minamahal, aklat ng Mateo sa kabanata ay 10, talata ay 7 hanggang 10, talon sa 42. Ito po ang nakasulat, mga minamahal. Biblical po ito, mga minamahal. Amen? At samantalang kayo'y nangaglalakad ay magsipangaral kayo na mangagsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dito po sa 42, mga minamahal, at sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya, mga minamahal. Dahil sa mga alagad, dahil sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Amen. Sinasabi, magkaroon tayo ng malasakit. Amen. Magkaroon tayo ng malasakit sa kanila, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi mawawala ang ganti sa bawat isa. Mga minamahal, laging aalalahanin tayo ng mahal na Panginoon, yung ating pagmamahal, pagmamalasakit sa ating kapwa, lalong-lalo na sa kanyang pong mga minamahal na manggagawa. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob, monthly blood offering.
ating dakilang Diyos, mga minamahal. Pagpalain po kayo, mga minamahal. Pagpalain po tayo. Amen. Mga nagmamalasakit sa manggagawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal. Amen. Na sinasabi, hindi mawawala ang ganti. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, abundant blessing ibibigay ng mahal na Panginoon dahil sa malasakit natin sa kanyang mga minamahal na manggagawa. Amen? Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating po mga announcement. Amen? Wala po munang general monthly meeting, mga minamahal. Amen? Hintayin na lamang po natin, amen, ang pagbabalik po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, at ating po beloved Ate Vincier, amen. Sila po ay nasa dako po ng Palawan, Kulyon, amen. Nagdaraos po ng krusada. 2 days po yan, mga minamahal. Nag-umpisa na po siya ng Sabado, amen, kahapon, at ngayon po, mga minamahal. Amen. Hintayin po natin ang kanilang pagbabalik, amen. At mga minamahal, 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na ito po ay idinadaos dito po sa 157, amen, Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road, amen. Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Araw po ng Biyernes, 9:00 ng gabi, magsisimula at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 ng umaga, magsisimula at matatapos po ng 3:00 ng hapon. Medyo nag-extend po tayo, mga minamahal, sapagkat ngayon po ay atin pong Holy Supper. Amen? At mga minamahal, amen, meron po tayong lay hands after ng closing prayer. Sa ating pong kinaupuan, manalangin na po tayo dyan, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating idaan sa information para po yan sa ating pong mga TV program and radio program po, mga minamahal. Ating suportahan, mga minamahal. Amen? Yung ating pong webcast, mga minamahal. Amen? Suportahan po natin yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM, mga minamahal. Amen? San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, meron po tayong dumaluto po tayo, mga minamahal. Amen? 3 beses sa isang linggo. Wag na wag po tayong umabsent. Ito po yung kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kung nais natin ng masaganang pagpapala, mga minamahal, amen, dumalo po tayo, mga minamahal. Huwag po tayong umabsent, amen. At sa ating pong mga minamahal na mga baguhan, dumalo po tayo upang madagdagan yung ating mga pananampalataya, mga minamahal, amen. Sapagat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha, mga minamahal, dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Hindi po sa araw lamang ng may events, araw lamang ng anniversary, krusada, mga minamahal, doon lamang tayo kikilos, mga minamahal, amen. Sapagkat ito po yung duty ng bawat isa, mga minamahal, amen. Ito yung pinakabuod, mga minamahal. Ito yung talagang duty natin, mga minamahal. Trabaho po natin ito, na tayo po'y maglapit ng kaluluwa sa banal na paanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At i-follow up po natin, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal, mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen? Yung hindi na po natin nakakasama, puntahan po natin, maglaan tayo ng oras, mga minamahal. Amen? Sapagkat namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At manood po tayo ng programa, mga minamahal. Amen? Meron po tayong programa, TV program. PTV8 po yan, mga minamahal. Araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Amen? Manood po tayo, mga minamahal. Lalong-lalo na ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Laging na mapapanood, nangangaral, mga minamahal. Amen? Kapupulutan po natin, mga minamahal, amen, ng magandang aral at
very anointed, mga minamahal. Amen. Gusto nating ma-revive. Amen. Gusto nating lumakas. Amen. Yung ating nanghihinang pananampalataya, manood po tayo ng TV program, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at sama-sama na po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw nito. Narito po muli ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang tayo po'y pangunahan, amen, sa ating pong closing prayer.